and consumer benefit. New Downy for Primary Paris. May 24-hour core primary Paris protection. Tamang gulay na. Downy, pagpakulog ang buong labanan. Sa mga may hilig magkape, narito ang bagong instant coffee. James Brandy Coffee Mix. At yung bayan sa pagpipilian. James Brandy White, James Brandy Brown, at James Brandy Black. James Brandy Coffee Mix. Sakto sa inyong panlasa. Stop nito sa ating lista dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag James Brandy Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. Saan ka ba? James Brandy Coffee Mix. Produkto ng Goldshell Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga supling tindahan. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, nadetect ang simptomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan ka agad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang madetect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Bukas ka? Congrats! Doon na akong ninang ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa iyong doktor. Walang kaito. DZGB 1. Live. Pirming nangingirutan. Always number one. Always number one. DZGB. 79 kilohertz. Ano sa bayan? Ano sa bayan? Mga KBP, kapisana ng mga broadcasters ng Pilipinas. Oras, hanggang 8:39 sa DZGB. Ang oras sa pagpusa ito sa mga binasunod. ATC by the sink. Mag-ATC by the sink na sa Orlando. ATC by the sink sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP na kukuha sa Mercury Drive, Southstar Guard, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alphamart, mga butika kasi sa mga supermarket nationwide. Give an ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitazinc. If symptoms persist, consult your doctor. Great Taste White, nam-namin. Ang sweetly nam-nam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Rexidor Forte. Lakas banat sa apa. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times na linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Multivitamins LR1C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Their brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Sa ika-63 na anibersaryo kan DZGB, iprinipresentar ang Generative Conversation on Eldering, Aging Creatively and Meaningfully. Maghahatod din kaaraman, manangod sa pagiging produktibo asin healthy eldering. Sabay na madadangog asin mahihiling sa DZGB Facebook page, DZGB app, YouTube, Zoom na may Zoom ID 831. Aging creatively and meaningfully. Hindi po si Henry Maceda. Ano pong magkaibang niya na pagkahagaan sa mga pong buwang co-host. Pero bago po kaya, bilang introduction, mga tugang kanuminanging Sabado, sa inyo pong nadangogan sa tuya na mahiwas, mga tugang na diskasyon tungkol po sa Forum on Integral Ecological Development. Ngayon pong Sabado, maglataw kita kina ibang kaaraman tungkol po mga tugang sa mga sitwasyon tungkol po sa presenteng status kan sa tuya tabi ng mga senior citizen kasi ipapan ng mga AIDS bracket sa sinasabi nga sa terminolohiya mga demographics kasi paano po kita maging creative mga tugang habang po kita mag-edad na paano po maging meaningful ang sa tuyang buhay habang po kita nag-edad. Ako una po si Ma'am Brenda Locsin, sa po sa mga co-host niya itong na pag-aaga. Good morning, Ma'am Brenda. Ma'am Brenda, good morning po. Hi, Ma'am. Good morning. Good Henry. Yes, good morning, Ma'am. Ano mo senior magbabayo? Good morning, everybody. Yarang kita maray na daw sa gabo sa nagmamati sa DZGB, yaw sa Facebook at DZGB Online, nasa Zoom kami. Senior Citizens Day.
mga show, igo kita sa on grounds, igo kita exercise, igo kita kay mga Zumba, igo kita mga games sa grounds, no? At this time, sabi ka na, stay at home, hindi talaga pwede magluwas, So, after so much discussion and deliberation, ano ang pinakamaraya na itao pa sa mga senior citizens mo yan? So, mag-discuss kita with Father Momoy, with kita, with again, sila. So, Father Momoy came up with the word eldering. So, sabi ko, big word, eldering. So, nagawin niya ang grace, aging gracefully. Naku, nga, sabi hindi, ako sa mga yung gracefully. Eldering is, kaya niya, aging creatively and meaningfully. So, sabi ko, while discussing about this, mag-iwanan sa discussion kasi maski ako, in my own self as a senior, nakakaapod ako sa pagkakaroon mo niya about eldering. Sabi ko, okay, let's do it. Maging ini. And with our guest speaker na nga ang dyan, with our team na to give us more of this conversation, parang to create a spark on the senior citizens na hindi ko sana kailangan sabi ni Father mo, hindi ko sana niya sini, drama, yes, huwag sana para pasyar, huwag sana magano, something worthwhile that we can do to invent ourselves, something still worthwhile, may gano'n kitang kamot. Mag-join kita. In fact, plug ta nga yan, join nga yan, ang judging ta October 30. So, dahil mag-arari kita na wala naman sa ating kami mga fanfare kita, may mga good prices mag-arari kita. So, stay with us. Sabi ko, stay with us until 12:30 or more. Sabi ko nga, Bip Henry, bahala ka na mag-referee ang mga senior citizen. With so many things in our mind. Piling ako nga ano ko po na. So many things that we want to say. The wisdom that we want to impart. Sana, i-referee ba kami ni Maray? Yeah, opo. Thank you, Ma'am Brenda, ha? Thank you so much po. Father Moy, good morning. Tabi sa imo. Welcome po sa tuyang programa. Okay, good morning. Good morning. Salamat tunon ta ang DZGB nakaabot sa edad na 63. Wow. Kaya senior naman ang DZGB. Kuha na kita. Pero sabi nga ni, still alive. Still alive. Kicking. Still alive nasa and 65 kicking. years old kita. Kaya magayuno na sa 60 years na iniyo. 63 years na iniyo. Ngaon sumisyon kan DZGB pigpaparagos. Bako siya sa pag-informar, kundi sa pagtaoning formation at kay ningunyan. Katapos hopefully magaygo kita ng tunay na transformation. Yeah. Opo. Ngunyan po nga daw, mga tugang makakaibata via Zoom ang sa tuya po ng mga resource person, parte po kan sa tuyang discussion ngunyan na pagkaaga. Ang Vice President for Academic Affairs kan Divine Word College of Legazpi, taro po siya mga tugang na psychologist, licensed psychologist, and siya po ang lay co-chair kan Diocesan Commission on Christian Education, presidente po kan Asian Psychological Services Assessment. Dahil iba, mga tugang, Dr. Rose Marie Clemenya. Ma'am Rose, good morning po. Welcome sa tuyang programa. Good morning. Good morning. It's Maray daw po sa Indugabos, and happy anniversary to DZGB. Thank you so much. Yes, welcome to the club of senior citizens. Wow. Okay. 20% discount. Good morning. May discount na po yan. High school. Hindi ko yan.
teacher ko tabi yan. Talaga? Talaga, ma'am? Teacher mo You pala are si Ma'am really Rosa? aging me, Brenda. Talaga, ha? Nako, grabe. Idol, yan ang mga favorite ang gabos sa estudyante. Pag mag-talk about psychology, uy, na si Madam Rose. Oo. Kaya pala halos. Ko niya, Pero, Madam Rose, hapon ko sa iya. oo. Pero pag nagkataning po kamo, garima sana po kamo pareho ang edad. Nasa kwampa, Ay, nasa grabe, 40s. Nasa 40s ang edad din ng luwa. Ngayon ako si Madam. Thank you. Sa po ng blooming pamanggaray, blooming. Salamat po. Yeah. Opo. Okay. I-check ta daw si Madam Josephine Lee. Nasa linya na si Ma'am Josephine. Alright. Sige. Si Chaidet na Manila. Later po mga tugang makakasabay ta po si Madam Josephine Lee. Siya po ang National President Confederation of Federation Chinese Catholic Women's Organization, sa pong businesswoman. Actually, nakulong po siyang involvement, mga tugang sa tuyang komunidad. Kaya po, saro po siya sa magiging katuwang niya to sa pagdiskuter taon-taon sa tuya pong mga issues concerning aging creatively and meaningfully. And then, ang presidente po mga tugang kan senior citizen sa probinsya Canalbay as in Legazpi City. Ano to na yan na, BP Henry, yung natabi si Antipin. Opo, okay. As in po Yes, mga my tugang beautiful- ang my beautiful sister-in-law. parish o kaya presidente po siya kang senior citizen sa Legazpi, si Chaidet na Manila. Siya po retired na certified public accountant. Okay? So, kumusta ko una si Tita Pin Lee? Nasa linya na po. Tita Pin, Marinaga. Nakamute ka tabi Ano dito po? Antipin. Yep. Good morning po. Good morning, good morning. Welcome. Good morning, Henry. Maski mauran, Mhm. always have a good morning. Wow. Oh, yeah. Yung gusto ko po sa imo eh. Maski mauran, pirming naka-smile. Always good and morning. Kasi Ang bansag, po. ang bansag ko, How is ang bansag ko kay, ang bansag ko kay Antipin, Gemma Cruz of Legazpi. Talaga. Puro yan ang gusto mga, Talaga. yan ang beauty niya. So, Ayun. Talaga. Alright. Oh, siya po. Nag-istar ako sa indango niya. Pag-aga kaan, wow, yaw na alas 6, mga walking na yan. Dahil sus, pag alas 5, masumba na kami. Opo. Wow. Very proper, mga gayunong pa. Wow. So that's a way of making making life meaningful. Yan. Okay. Aging creatively. Yes, opo. So before that po, mga tugang sa exciting discussion tango niya na pag-aaga, apunan ko muna, ayan po naging si Father Momoy para magtao po ki overview kan sa tuya pong programa ngunya na pag-aaga, and this will be followed by a presentation of Dr. Rosemary Clemenya. Father Moy, good morning, graray. Okay, good morning. Actually po, dipisilo para sa kuyaan magtaong overview. Ta mahiwaso na maray ining sa tuyang tutukaron mo niyan. Haluyo na po baga ini garapirmita pang isinasan tabi. Garapirmitang pigdalingaw-lingawan kadakol na mga tao na garong habo maggurang. Apa? Habo maggurang ta. Paghuna nila, pag maggurang na, madali na sa lulubngan. Bako man po aro kaya. Kaya nga ni diskubrihon ta po igdisal sa tuyang generative conversation na ni on eldering, aging creatively and meaningfully. Gusto ko bumalik naman sa sarong istorya po baga naman sa, bako ba ni istorya so anoy, kundi istorya po ini ni Moses. Apa? Ilingon ta po si Moses, nasaraw po siyang Hebrew child, katapos nakaligtas gani siya naman sa kagaradanon sugabos sa mga aki kayto. Nakaligtas siya, katapos iniligtas siya kan prinsesa kan Ehipto. Kaya nga ni siya naging Prince of Egypt. Pero kan sa sayang paglakaw-lakaw, nahiling niya ikaw man giraray siyang inkling na siya sarong Hudyo. Apa? Kaya sarong aldaw, may pigmamaltrato kan Egypt, kan sarong Egyptian soldier, so sarong Hudyo. Ang ginibo niya, ginadan niya. Ito pala, naraman kan mga tao na talagang niligtas niya. Katapos ginadan niya sa sarong Egyptian soldier. Kaya nagdulag si Moses. Nagdulag siya maray katapos uminarayo siya sa Egypt na siguradong gagadanon siya. Katapos kan medyo nakaagaw man siya naman si Pora, aliputon siya ng istorya, pero naging tranquilo na subuhay niya. Paghuna niya,
iyon itong buhay niya sarong shepherd, sagod na sarong aldaw, nakahiling siya ning so burning bush baga. So dahil itong burning bush, dahil naglaad, pero dahil nagkukulpa. Katapos, from the burning bush, may nagsabi niya, take off your shoes, for on the ground that you are standing is holy ground. Gusto ko tawan ining date na tweaking, take off your shoes, for you are standing on the sacred ground of your true self. Kita po na mga senior na. Kita po na mga seniors, pag huna ta, kampante na ang buhay ta. Pero ikaw po inang inaapod kitang, may inaapod po igding spiral of calls. Na sa kada yugto kan buhay ta, igwanin mga challenges, igwanin mga challenges, saka igwaman ng mga crisis, igwaman ng mga opportunities, igwaman ng mga calls. Kaya din nangangahulugan, magpuon sa kan aki pa, en pansi, sagod at yan i-discuss po ini at yan ni Dr. Rose. Sagod, pero ini, from the perspective of the seniors, mahiling ta na igdi ng paghuna ta paano, tranquilo na araw kay Moses, tranquilo na sa buhay niya. Pero yunog-yug giraray siya kan mahal na Diyos, na dahil ka mapapakampante dyan, igwa ka pang misyon. Kaya nga sinasabi, take off your shoes. Anong po sabihin kang take off your shoes? Lingawan mo nga ng mga certainties mo. Lingawan mo nga ng mga expertise mo. Lingawan mo na kampante ka na. Komportable ka na dyan. Lingawan mo yan. Take off those shoes of certainty, of comfort zone, and then be vulnerable. Be vulnerable, itong inapod siya girarin ng mahal na Diyos, na iligtas niya ang mga Israelites na during that time slave sa Egypt to liberate his people. Pero grabe ang reklamo niya. Ay, dahil nga ako dahil natama na ngayon sa kuya, nakulong mga reklamo niya. Katapos sinabi niya, inassure sa kanin mahal na Diyos, Moses, ibanhanta ka, I will be with you all along. Kaya nga nito, nahiling ta po baga sa 10 Commandments, kadakol na mga tagod na napalibre niya nga sa mga Israelites duman sa Ehipto, katapos ng kaigwaning nabanga sa dagat, nga ni makalibre sila, katapos nagproblema ng tubig, nagproblema ng kakanon, kabos ito na resolver ni Moses, tagkod na nagtao siya kan 10 Commandments. Mailin ta po, pero may sa pangyayari naman sa Meribah and Massa, nahiling niya na duman sa kinastigo ni mahal na Diyos dahil siya makakalaog sa promised land. Ito mga tugang, sarong puntong ini na minaabot ka sa punto na tapos na ang trabaho mo at hanggang kadyan ka na lang. So dahil ng mga leadership position, dahil na mga laksan na ginibo, mga achievements mo, garon lingaw na kan mga tao, yung man po iniso nangyari kay Moses na yung mga Israelites, very ungrateful, pero pisambig pa para kontra. Katapos dahil man siya makakaabot naman sa iyang goal, para trabahuhan niya. Pero Moses never despaired. Dahil man naging desperado si Moses. Padagos manggiraray siya. Ano sa pinanungtungan niya na umahiling retired na siya gabos, therefore set aside, ano sa iyang, siya naghugot ki kahulugan, siya naghugot ki maging generative siya. In kan panahon na, dahil na siya kaipuhan. Yun po ini ang generative conversation. Both sabiyon, hilingunta sa from the experience and expertise, expertise kang psychology, expertise man sa iba-ibang lado kan kultura. Yes. Opo, thank you Father Moy. That is why yan sa tuya tabing music ngunyan is Stayin' Alive. Yes! Stayin' Alive. Alright.
right now, mga tugang bago po ako dan si Ma'am Rose para po sa pagkataonin kabuuan na picture kan sa tuyang discussion mo niya na pag-aga. So mga listeners po ngunyan na katutok sa DZGB, mag-text po kamo sa sakuyang number sa 0928-777-5548. Magkakaigo po kamo nin tsansa na manggana nin DZGB anniversary t-shirt. Aron kay ni Padre mo yung itataw ta sa enda. Sige daw. Oni, surprise sound ta kamo. Oni po na, oni. Di ba ko, ini, surusulot mo pa may lang. suni ni Padre. Yan. Ito po yon. Yung po ang DZGB anniversary t-shirt na ipapanaomi sa endongo niya na aga. Kaya lang po, pigsuunan ko, tamaliputon po sa announcer's booth. Maray man ta. Kaya po, ngunyan, Ang pigsuon mo, pink. Okay. Okay. Ngunyan, topic agay. Mga tugang, matext lang po kami sa number ko. Iti-text mo nindo ngaran, buda address. Name, address. Halimbawa ngaya, Efren, Maceda, Boraguis, Legazpi City. Yan. I-text po sa sakuyang number sa 0928-777-5548. Bago po matapos ang programa, mananaw po kami kadakol na mga t-shirts po, anniversary t-shirts po, mga tugang kan DZGB. I-text po sa number ko ha, 0928-777-5548. Siring man po, kasabay sa mga nakatutok po ngunyan sa DZGB Facebook Live, may tsansaman po kamo na manggana nin DZGB anniversary t-shirt. Okay, Padre Moy? Ang mga maarapod, bako sa lang seniors, kundi pati mga millennials. Millennials and millennials. Yes! Pagod ako, millennium. Millennials pala na nga po kaya na. Mga millennials, so Yeah. sabihin so mga seniors na gusto maging millennial. Yes. All right. So, with this, at this point po, mga tugang, sabi nga ni Father Momoy, si Dr. Ross Clemen niya ngayaan may, pwedeng ang may otoridad. Diba, Father Moy? Iyo po. Na magtaonin paliwanag bilang saro po siyang psychologist. Diba, Padre? Ang pigagamit tayo so framework po baga ni Eric Erikson. Yan, okay. Katapos, nagadan si Eric Erikson, so sa iyang agong, Opo. si Joanne Erikson, nasaro man ng psychologist, pigtaw itong 9th stage. Anong 9th stage ni? So senior, so gurang na. Ang reviewhon an sa iya, ang 8th stage, life stages, developmental stages. Yes. Para po mas masabutan ta iyan na na sistema nga, the psychology of baka sala ang term ko. Anyway, baka Aging. pwede na aging. And From aging to saging. Ano po? Saging. Yan. Sage baga sage. Sage yung man ang tanong. So, po duman sa infancy, habang sa sitwasyon mo niyang kan sa tuyang edad, ano po mga tugang-an magiging laman kaya? Yan po mga tugang, si Dr. Rose Clemenia para po sa dagdag karaman tungkol po sa bagay na ini. Ma'am Rose, good morning po, Giraray. Good morning po, Giraray, sa Induga Boss. Ma-share po ako kay screen. Yes po, go ahead. Nahiling na po. Yes po, Ma'am Rose. Yes. Very clear po. Go ahead. Okay, sige. So, ayusin ko lang ini. Alright. So, sabi nga ni Father Momoy, ang framework na pagbabasehan kan sa tuyang pag-ururon mo niya na aldaw, no? Eldering, aging creatively and meaningfully. Ang framework na ini hali kay Eric Erikson, sabi na nga ni gibong ko lang na ayan. Yun. Okay? Okay. Slideshow. Okay. So sabi nga ni Father Momoy, ini ang framework na hali kay Eric Erikson. Si Eric Erikson, sabi nga ni Father, teorya siya, nagtao siyang teorya na 8 stages of development. Ang tiga-address ka ini, bako sa ng sarong aspeto, kundi biological, social, situational, asin man mga personal influences. Kaya minsan piga-apod ini yung theory ni Eric Erikson na biopsychosocial. Gabos yan na aspeto pig hiling niya. Opo. So, ang pinaka-core idea o pinaka-sentrong idea kang sa iyang teorya is the development of the ego or the self and the ego's ability to deal with crisis, a series of crises yan or potential crisis throughout the individual's lifespan. Sabi mo nga ni
Henry, magpuon sa infancy, sagkod nga ni sa kagadanan. Ano? Alright. So, ang kada stage ni Erickson, may pigaapod siyang conflict and it must be resolved by the individual. Ngayon, when does the conflict come about? Pag igwang demand ang environment sa tao. Okay? And there are two ways of coping with each crisis. Ang saro pigaapod na adaptive, ang saro naman maladaptive. So, adaptive meaning to say na maray, nakaka-adjust, at yung maladaptive, yung bako masyado. Okay, so yung adaptive, when you are able to adjust to the conflict and resolve the conflict, then you have strengths na kaipuhan mo para sa masunod na stage. Pag maladaptive naman ang meet mo sa conflict, magiging difficile para pag-adjust mo naman sa masunod na stages. Okay? So, pag okay ang sa imong pag-resolver kang conflict sa stage na iyan, then you develop strengths and virtues. These are motivating characteristics and beliefs. Okay? So, yan lang ang background ng nakang stages ni Erickson. No? Sabi nga ni Father, originally 8 stages yan, pero develop further, naging siyang na. Well po. Okay na? Yeah. Po. Sige. So, ang 8 stages nagpupuon sa infancy. And that means from birth up to 12 to 18 months. So, magtatawa ko kung mga years or ages, pero bako man yun hard and fast rules, no? Minsan, dahil iba-iba sa tuyong pag-develop, man talaga stricto na kapuhan 18 months or 20 months. Basta more or less, aron kayan. And sa stage ng infancy, ang conflict na i-develop, trust versus mistrust or trust, dahil ang importanteng event din yung tinapod na feeding, kaya nahiling ng didig ang milk bottle. Very chupon. Actually, what we are encouraging is breastfeeding, diba? Yun yung symbol kan tinaw ni Father. Okay. So, that is the important event. Wherein, pag na-feel kang baby, na maayos ang pag-care sa iya kang ina, then he or she develops trust. So that maski doon yung mahiling ang sa iyang ina, aram niyang yaon, igwang maasikaso sa iya. So, diba sa mga aki, the way they communicate is by crying. So, the moment they cry, somebody comes. Tapos, yun nga, usually the mother will find out, gutom, dumog, o ano man. So, that is the major event sa infancy, which will then develop trust kung maray ang pag-care kang magulang and mistrust kung bako. Okay, so please come in anytime while I am sharing. No? If you have, for example, examples from your own lives, Ma'am Rose, go ahead and share. Ma'am Rose, medyo kayo nag-trigger so isip ko din father mo, yan o. Pag-mag-upo sa from your discussion. Sige, okay. I-background ko na lang ini. Okay. Kung sabihin tabi, Ma'am Rose. Listening very attentively. Ma'am Rose. Okay. So, kaskasan ko na lang 7 stages bago mag-abot sa 8 and 9. Okay. Base po din sa first stages na ni Ma'am Rose, sisingit ko lang po, madali lang po Sure. Gusto sabihin, pag conflict na sabi mo kaso bago dahil napakarhay, madadaran niya ito hanggang sa pagdakula niya, nagkapatong-patong ang conflict sa buhay niya. Is that correct?
Tapos unless may magiging intervention maladjusted ka. na mangyari Yun. sa ibang stages. Opo. Okay. So, Okay. pero yun yan, sabing maladaptive, you carry it to the next stage. Yeah. Okay. Okay po. So ang masunod na stage, early childhood, that's the toddler period from 1 to 2 years. Ang important event dyan, ining toilet training. No? So that is the time na nade-develop kung maray ang toilet training, ang autonomy, wherein siyempre nakaka-decide ang aki kung control niya baga sa based on the toilet training. Whereas kung pirmi man siya dadagitan dahil yung nag-ihi ka na naman, nag-ati ka na naman, dapat bako dyan, then what will be developed is shame and doubt, no? Okay. So yan ang toddler period. So sa mga seniors mo niyan, siguro yan ang sendang mga apo. Okay? Bako ng mga aki kundi mga apo na mahiling ninda. But of course, the lolas and the lolos have the privilege na pag abo na nindang asikasuhon ang apo, iuli na sa magurang. Okay. Ma'am Rose. Yes, Brenda. Kasi, bakit sa toilet train ba? What is the best way in toilet train? Kasi ako kay to, example, pag sa mga aki baga, pag aram ko na so time na pag matangayama, kasilyas na ngay, kakag mo na yun, so onirola, ipatuka ko na duman. Yes. Tapos kunyari, aram ko na ihabol ko na so onirola, aram mo sa mga aki ko kasi, di man nag-bedwet, tapi anticipate ko na, maihin na ni, nagludo na ni, maihin na ni, ibukod ko na siya sa onirola, ipatuka ko na. But is that a good way? Is that how Very is it good positive way to yan. Magayon yan. That's positive, sabi nga ni Father Momoy. Because dahil it's a training, ang matabang sa tuya dyan, so behavioral point of view, behavioral modification. So, which means na we provide the condition nganing magibo kang aki, so gusto tang magibo ninda. And then, ang magayon kaini kung may reinforcement o may reward pagkatapos. No? So nangyayari na nasa diaper. Sabi ko nga, kitong paano, dahil man na diaper, dahil man ito, mga disposable. So what is happening now in that childhood now na mga disposable na, anytime they will Anytime, that's right. So what happens now to the development pag nagugurang sinda? What is now that it is a negative and the positive? What is now, in a way, maapektuhan so self-control. Diba? With the toilet training, na-train ta sinda na i-control sa tamang oras, tamang lugar, okay? Pero with the diaper, anytime, anywhere baga. They man ki-consequence, no? Except later on, so discomfort na lang sa inda. Yeah. Diba? So it is also uncomfortable kung haloy na day na papalitan ang diaper, okay? So that in a way is the negative consequence. Kaya kung tawan taki positive consequence, which is the reward, then madi-develop ang behavior na gusto tang i-develop sa inyo. Ang dakulao na pang kaya ni sa aki paano so pagpadaba baga pag mga haplos o kung arugan iyan ang pinakamahalaga ta. Dahil pa man masyado na develop si isip kundi na-develop igdi so body memory so sayang emosyon ganing ma-assure siya. Tama po. Sige po, padagos na kita. So from BP Henry, nababasa sabi sa chat, may chat na may hapot pa sa chat. Nababasa mo tabi BP Henry? Ako na tabi bahala kan ma'am. Ako na pong bahala. Magiling kaya na nasa kwan. Ilang i-check ko po mo niya. Pero ano ko na daw, hali tabi ki from Big Vista kan DepEd to everyone. Ma'am Rose, si say po dapat ang responsible kang growing up kan mga aki. Si parents o si lola, lolo, no na winalat so apo, ki lola and lolo. Yeah. Siyempre po, ang primary responsibility sa magurang, di ba? Kaya lang in our circumstances nowadays, dahil most couples are working, and then we have the retired grandparents na yaon dyan. So they are asked to assist, supposed to be. Kaso lang, kay Tuhan magpuron ang magurang saka ang mga lola because sometimes
magkaiba ang sa indang values, magkaiba ang sa indang train sa mga aki. Diba? So halimbawa ngayon dahil masyadong mabuot si Lola, maski anong sense of referring to toilet training, halimbawa, maski anong gibon ka na aki, okay lang, okay? Pero si mama, si papa, istriktuhan na, dapat digdi ka sa oras na iningan. So yun lang. So if whoever is there, kaipuhan mag-agree sinda na siyempre mabalik man sana sumagurang dahil pag iba ang sinasabi ni mama sa sinasabi ni Lola, siyempre magkakaiyong conflict man so aki. So Saka, Ma'am Rose, kung minsan po, nagkakaigong kompetisyon ang magurang saka ang lolo-lola. Nagkakaigong kompetisyon sa attraction kang pagkamot kang mga aki. Yes po, oo. So, paano kung minsan hali man yan sa guilt? Yan. Yeah. Tama po. Sa halimbawa, maisip ang lola na kang nagdadakulay ng aki ko, dahil ko natao, so gusto kong itao. Digdi ko na itao sa apo ko. Kaso lang, sometimes naman sumusobra, nai-spoil na nga ni. Opo. Tapos, iba man ko so gusto kang magurang. Yeah. Minsan mo yan po, nakakabuelo ko minsan ang mga lolo-lola. Kung minsan sumagurang mga OFW. Wiwalat so aki sa Lola. Ang lola-lola, nagiging lunay, katapos lotay. Lolo na, tatay pa. Lola na, nanay pa. Okay. Uri po ba reaction di Ma'am Rose? Sabi niya, base po sa dadanggo ko kay Ma'am Rose na explanation kanina, it seems po na may conflict na tulos ang aki habang nagdadakula. Kunya o naka-star sa sarong-harong. Why po? Because pag yaon su lolo o lola, yaon su parents, iba man, tama sabi po kasabago, iba man po so pagpadakula kang lolo sa mga apo niya kumpara sa parent niya, sabi nga ni baga po, nagluluwas, nagarimas padaba kang mga lolo, so apo, kumpara sa tunay na aki. Ma'am Rose, reaction po. Yes, there is a potential conflict talaga. Talagang magkaiba ang pagpadalagan, pagpadakula. Apo. Pero sabi ko nga, magurun ang magurang sa lola kung paano tagibuhunin ni, and then talaga yun ang sundon, then the conflict will be less. Pero sa ibang mga aki naman, wise sinda, aram na ninda kung ano ang makakapaugma sa lola, kung ano makapaugma sa so they do what they can to please one or the other. No? And mga wise yun. Yeah. Pero for others, magiging conflict talaga. Aring ba ang tama? Yes. Opo. Maray na nagka-clarify sila. Okay. Yes, Go ahead po, Tita Pin. Ito po mga grandparents should also know their place in the family. Yes. Halimbawa, yung mother, father nagdisiplina, dahil na po sila makilabot mo na they should maintain a safe distance. Unless nailing nila na talagang harsh na talaga. So maybe that's the time, kauranin mo na aki, sa mother. And then, hindi pa iling sa aki na nagsusuro, but they can go aside and talk privately that they dapat nakalampas naman. Yes, spoken like a parents should know their place in the family, although they're living together. Tama. So, spoken like a good lola. Yeah. Thank you, Tita Pin. Okay. Bago po magpanago si Ma'am Rose, i-acknowledge ko muna po si Chaidet na Manila, ang satuyang presidente kan senior citizen sa Albay in Legazpi. Chaidet, good morning. Hi, Chaidet. Good morning, Ma'am Edith, Manila. Nandiyan na? Nakamute siya, mga senior talaga rin. Nag-open, yun! Yan! Ay, malay ko ka po! Opo niya, Sabi sa guardian angel ko, Sa'yo mong apo. medyo ako na late kasi aram mo tabi ining nainot na namundag. Guwapo ko na. Yan ang pagkasabi. Tapos sabi sa Indo, ako nang pinakainot na namundag. Kaya
may activity kaya tabi so Kiwanis kung katalbay. Di man kaya ako makahali. Kaya may kung kaya kami tabi ngunyan, Kiwanis one day, ali po kami sa Embarcadero for clean up. Naglinig-linig, mas mauranon. Tapos nagduman po kami sa Puro, nag-distribute kami health kits naman sa mga ati naman, although sa mga gurang antinuan nila. Yan. Kaya, Pero ano ba edad din do? Ako. Pero na edad din do, Ate Ma'am Edith? Po. Pero na po edad din do mo yan? Ako? Oo. Energetic pa. Ha? 38 po, 38. We want to know kasi ili nga, despite na pero what age talaga? Because despite of your age, ili nga, you're still Creative siya. distribute pa, very still active pa. Magiging na example. So really, how old are you now talaga, Ma'am Edith? 83 po. Kaya, Wow! 83. Grabe, ano? Sabi ko, wow! kaya sabi ko, ako lang pinaka-nainot na namon dagten ko, boss. Magayon na example para sa muya po. Kaya po, Tama sa discussion ta. Tarong Ma'am Brenda, dahil lang ako makasayo mo kay Kuya Glenn, buda dyan sa gwapong angkor, sabi ko tulituno na maray. So, sabi ko, paski may appointment akong sa duman, pero ito makapag sabi ti Dai. Makisip ka, kadagog man ako kan sa indong mga news dito, sa wisdom dito, na kung ano man ang kaya kong i-share, mag-share man ako. Yes. Sabi nga ni Ma'am Rose, magayon na example so pagkabuhay mo ni Edith na Manila. Tod po siguro, maabot kita naman sa stages na duman malaog so pagiging meaningful sarong senior citizen. Tama Ma'am Rose, di ba? Creative, meaningfully. Okay, go ahead po Ma'am Rose. Ang term ni Father Momoy, generative. Sabi ko, Yes. Generative. Bako stagnate. Tapos na kita sa early childhood, naman kita sa preschool years, from 2 to 6 years. Ang nahalika digding ano yan, symbol is the anong tawag dito? Rocket, ano rocket? Ako po, so Ano po yan? Ayan, so glass. Magnifying glass. Magnifying glass. Okay, thank you. So, ang gusto sabihin, the child begins to discover things that he or she can do and to do those things. So, halimbawa, parang looking to helping, halimbawa kung nag-ayos kang bisikleta ang magurang, so parang giving the tools that are needed. And I remember one time one of my nephews when he was much younger was helping my brother clean the car, okay, and when he was doing it, nagkakanta siyang labadami. He was taking the initiative, okay. Wherein, so adult naman na kairiba, kikatawan siya ki opportunity na aning ma-discover niya kung anong kaya niyang gibuhon. Versus so guilt na pag may ginaginibong sala, dadagitan tulo, so day na siya ma-initiate ki mga pwede niyang gibuhon. So the important event here is when they discover what they can do, so kasi and then become independent, kasi that is when they have the locomotion na baga, they are able to move on their own, bako ng crawling just like the toddler. Okay, so they are beginning to develop independence. Saka nagiging very inquisitive and aki. Ayan po, kaya may magnifying glass. Yun, kaya pala ha. Okay. Yes, apo. Then po, syempre, ang masunod na kan, so school age na. And that is from 6 to 12 years. That will be from kindergarten to grade 6. Yan.
in our current system. So that is when the child is able to discover again what he can do in school. What will happen kung may kung industry versus inferiority. That he knows if he does something, if he tries something, he will be successful. Okay? Kaya yan, he knows na pag tama ang pagsurat niya, then he gets an apple or he gets a star. Okay? And then inferiority, kung di niya nagigibo, so dapat gibuhon. So that's the 3R, learning the 3 R's in the lower grades, and then of course higher levels of knowledge and skills sa pagdakula within the basic education. So when they are able to do this well, then they become productive. They can become Tapos sa iya pong social kuya naman, nag-expand naman sa mga significant persons, bakuna sa din. So ama, so lola, lolo, so ate, kuya, nag-expand naman ang sa iyang social relationships. Yes, tayaon na sa school, no? So he's able to develop competence, okay, together with the other classmates and schoolmates. So mahalin ka po na digdi sa first 4 stages from infancy to school age, ang pinaka parang ang may greater responsibility sa development so adults. Diba? So from the parents to the people in the school. Okay? So you will begin to notice also here na minsan mas naniniwala ang aki sa teacher kaysa sa magulang, diba? Sabi ni teacher. So sometimes, yes, What we had been talking was were the formative years nila. That's right. So this will be the basis, the foundation on what they will be in the future. Yes, very much. And that is, yun nga, is sa stage 1 to 4, ang primary responsibility talaga kang growth and development yaon sa adult. Yan. Yeah. So, sa masunod naman, from the 5th up to the end, more on the individual na mismo. Yes, Ma'am Rose, may question po din sabi kan texter ta ha. Sabi niya, good morning po sa inyong lahat. I am a teacher. I am a elementary teacher po siya. Sabi niya, ang problema po na nakikita ko sa ngayon na part ng conflict in terms of imposition of education, yung control, kasi po, hindi na ngayon masyadong, hindi na ngayon masyadong nakaka-impose ang teacher pagdating sa education. Kasi nga, baka magkaroon ng psychological effect sa mga bata or baka ma-accuse ng child abuse or any kind of abuses. Reaction po, Ma'am Rose. So I think the teacher is referring to yung use of physical punishment. Garo yun ang gusto sabihin niya. Baka daw magiging psychological effect sa mga bata. So, well, there is the saying, spare the rod and spoil the child. Yeah. But actually, that was one way of disciplining before, no? Na it's a punishment. Pero ang research po nagpapahiling that when you use punishment as a way of developing behavior, dahil man po naghahaloy ang learning from that. Kaya kung may learning man, bakong positibo ang dating. It's just you know what to avoid because you don't want to be punished. Pero it's not na I want to avoid this because I know it's not good or it's not correct. So, siguro ang dapat ma-develop kang mga teachers, it's difficult, is first that they have to have rapport with the children so that what they say in encouraging proper behavior will be followed, no?
And then, yun nga ni, as I was saying earlier, at in this time, kasi I am influenced by the behavioral theory as well. You develop behavior by giving reward for the performance of the correct behavior. Iyan. Okay. Ito, another one. Madali lang. Sige po, Padre. Ang gusto kong hilingon hindi ang control, issue of control. Ang mahalaga po paano, non-control, bako sa luwas, kundi inaapo niya to develop in the child self-control. Kaya kinakipuhan, madali ang mga kutala na makontrol o dahil kamo magpararibok dahil sunod sa rindo ko. Kung makaka-develop ang education po baga, edukare, both sabihin emerging the values from within. Kaya education po ito sa sarong teacher na lalong-lalo na kung kadakol na mga aki na sa classroom dahil mo talaga magkukontrol. It's not an issue of control. It's an issue of mentoring and empowering. Opo. Sabi po kan sa atong listener, correct me po if I'm wrong sa pagkasabot ko sa discussion po nindo. Very informative this morning. Kung ano po ang didakula, kung ano ang natudan kang sa daypa, iyo po ang didakulaan because of the so-called conflict, pagday na manage himaray ang pagdakula. Reaction po. Hindi po, more or less kung anong kasanayan, dinakulaan, yung gigurangan. Yung man ang gibuhon. Unless nga ni may intervention, halimbawa sa school o sa therapy, kung kayo po ng therapy o sa counseling. So, in other words, there's always hope na kung ano man ang na-develop yung maray sa earlier stages, pwede pang ma-develop later. Okay. So, yes, Siguro, excuse me, siguro i-develop naman inner discipline, i-involve ka sa mga aki, so inner discipline. So we should, at a young age, we should let them, discerning what is right or wrong for themselves. It should not come from outside influence, it should come from inside. Kaya dapat ang pasabot sa inyo, what is right or wrong, early in life talaga. The tapansin ng concrete examples, is this wrong or is this right? Did you do good or did you do bad? So what are the consequences? So dapat talaga, early in life talaga, matawa na sindang discernment. I-develop na yan so that they can carry on later in life. Yun lang sabi ni Father Momoy na develop from inside, the self-control. Hindi kayang stages of psychosocial development, kapag dapat it goes along also with stages of moral development. So sa moral development, sa umpisa they just know that something is wrong or right because you tell them. But as they grow older, wiser, then they get to know it's not just because you told them, but they discover na if I do this, may possible consequence, or when I do this, it's against something. Okay? So, yes, tama yun, Tim, that when we talk about this psychosocial development, kaakibat kayo ni ang moral development. Value formation po, Dr. Rose. Ano po ba, sa rong nakula na example, dito sa Satuya, pag mga aki pati duruan na ang bako mo, dahil mo pagkuhon. Yes. Ngunyan, kung minsan may pipabayaan sa nakan mga lola o kung sisay kung mga maguran man, ay kisay ngayon, nakuha ako duman. Pag dahil mo sinabi na iuli mo tabako mo, sagkod bang nakula yan, sagkod na mag-develop dawa pa, kung maging kuya na sa posisyon pinakalangko sa banwaan, yun na manunudan ang kleptocracy. Okay. Tama po. Bago tayo itaw kay Brent, kasi may sasabihin si Brent. Brenda. May connect lang ako duman sa sinabi ni Father Momoy. Again, the other part of the development is the cognitive development. Maalam naman kayo ni si Piaget na nagsabi sa pagkaaki pa sana, medyo egocentric ang aki. Meaning to say, ang pag-una niya, everything is for him. The whole world is mine. Diba? So, may siyang sa kuya ini. I'll get it. Pero as they grow older,
napapahiling kang magurang o nahihiling naman the world is not just me. There are other people. Kaya lalo na kung may mga tugang baga, sisabi tulos kang magurang o okay, share ka mo, okay, we have this piece of candy or we have several pieces of candy, share ka mo, araw ka yan. So, they begin to move away from the original na apod na egocentrism. Iyan. Opo. Ma'am Brenda? Am I correct in saying, Ma'am Rose? And if we're talking about control and self-discipline, then we really have to look at the early childhood, on the autonomy and the early training. Yes, bigyan talaga, anytime, anything, anywhere I can do. So that control mismo, I think, can affect also on the later use na bako daw tama daw pag-thinking ko. Dipisi lang kita minsan mag-discipline. It's because early childhood na, maski anong gibuko, pwedeng dumadaw na pupuong ini, na dapat tawan tagi-atensyon. And lalo ngunyan nagatabi, now that we're in the technology age, ang sarong pigigibot ang mga magurang because they're very busy is ang entertainment na titao sa mga aki is a cellphone or a gadget. Yan. Yan. Na anytime what they want to do, they do with the gadgets. So kung dahil mo tawan halimbawa na okay, only this time sige you play, but later on lalo na pag nagkakarakan kita the gadget mo na. So yan, that's right from the very start. Pero yun nga kay puhan mahiling kang magurang ang consequence kang sa indang pigigibo. So for araw ka, Ma'am Rose, we better use the balikit na naman sa toilet training kaysa magparapadaya, maybe use the disposable or maybe going out. Kasi iba din iba talaga sa harong, then na magparagibong disposable, but use the regular inarola, kabulhabulong sa nakunain na akitan. And allow them to, and maybe allowing them to bedwet. Kasi sa bedwetting, nadidisipline siya na ay sala pa namang bedwet. Yan, maski bedwet, maski tulog ng aki, nakadayag na disposable That's right, oo. That is a very good angle din sa early childhood. Because in a way, these things are a consequence of our modern life. Na, we have conveniences and also, the parents are quite busy, both of them, whereas before, talagang most of the time, so papa lang ang nagtatrabaho and the mother is there the whole time. Pero ngunyan talaga out of necessity, dual career ang lola, very important, apostolic. Sige, padagos na kita. Kaya ito po baga, magayon po nahilingon na gabos na technology ipipasok, minalaw na technology, every new technology pirming an implikasyon sa kultura, ibang implikasyon sa nurturing ng mga aki, pirming an ibang implikasyon. Kaya kinakaipuan hampangon ang mga issues na yan, pare po kadong so kontrolan kan yun ang kinakaipuan pag nagkakaon, pag nagpapangal, di daingon ang gadgets. Opo. Okay. Sige po, Ma'am Rose. So, mag-graduate na kita sa grade school. Pasiling na kita sa junior high school. Gari po hayo pa kita sa college Grade school pa lang kita. But along the way, the lola and the lolo is this is very informative for them. Halos siniruwalat sa harong. Iyo po. Yeah. Very good. Yes. Okay, so ang next stage na pig-apod tang adolescence or teenage years. So more or less after 12 to 18 years. Yan. So in school age time or school system, that will be from junior high school and now up to senior high school, grade 12. Diba? Dati, when we were growing up, sa 18 nasa college na kita. Pero ngunyan, 18, yan ang age when the students are graduating from senior high school. Yan. So, ang task rin ang conflict is between identity and role confusion. So, ang question din kan mga aki, who am I? Sisay talaga ako.
And sabi nga ni Father Momay Casubago, the world of the individual is expanding more and more. Earlier sa home lang, family, tapos later sa school, ngunyan, may mga peers na baga, bako lang from school, but peers, my fellow teenagers, no? So there is now the desire to belong to a group. Kaya belonging to a group will give me an identity. So sometimes naman nagkaka-conflict because there is the susceptibility to fads, to what is cool, what is important, so that I'll be considered loyal by my friends, no? So yan ang conflict na kay puan ma-resolve naman digdi sa adolescence. And yes po. Actually, this is the most difficult years, especially for parenting. Because usually, pag when they reach the teenage life, ang mga aki, that's the time ang mga parents, grabe na ang kaba. Sabi sila, these are the very difficult years. Anak ki identity nga ni, that's the identity. Kung sa insinda, kung where do they belong? Kung baga, mga sa alangan na age, they are not too old to be responsible for to do something, and they're not too young also to be looked after. Kaya talaga ang mga parents, mga young adults na married couples, dahil tinda, sabi niya mga teenager na ang aki. Maray. And speaking of mental wellness, dapat very careful kitang maray. You have to be attentive to every move, to every emotion, to every event. Even ang pag-discipline sa inda, iba na ang approach to digdi. Very true. Digdi dapat. Yes. So this is where the lola should come in. This is the time that the lola should come in. Na ilalaugan ta na kung moral, yung mga virtues na i-develop sa inda. So for me, because by experience, this is the time that I was reading the lives of saints. So this is the time talaga that you recognize talaga punuan sa inka. So for me, na-experience ko, tinawang ko man so teenager kung kisirin ka ini kasi na-experience ko kahit tinawag ko man siya ki Book of Lives of Saints and also as Locsin. Kaya sabi ko mag-read ka kaya, and then I gave her the yung daily gospel, and then I take her with yung mga education ta about religion, and then yung moral values. This is the time talaga sinda nalalaog na ninda sa buhay ninda, and then I think they will take that the later years na. Opo, Yes. okay. May reaction po digdi. Sabi niya, speaking of adolescence po, I wonder why, bakit ang kabataan ngayon ay hindi na masyadong napagsasabihan? Tanguhan ka lang, pagtalikod, iba man ang ginagawa. Ibang observation kayo. Ibang hugot kayo. Observation. Siguro iba sa when she or he was a teenager, masunurin pa rin. Opo. Alright. Well, it's really part of that search for identity, no? Because sabi nga ni Tim, nasa alanganin na stage, di ba? So sometimes the adults themselves will say, dakula ka na, di ka na pwede mag-aruga yan. On the other hand, pag iba naman ang ginigo, akiunong ka pa, di ka pa pwede mag-aruga. So, diba, it gives confusion to the child. And also, consider that sa adolescence, that's when your hormones begin to act up, and they experience changes in their body. So they are experiencing those. Tapos, there is that need to belong, to be loved, to feel they are loved, not just by their parents but by their friends. Kaya nga, sometimes it goes to the behavior na para maging part ako ng grupo, I will do whatever they're doing. Smoke, go into drugs, or do other things that if there is no good values or moral development, magkaka-confuse talaga sa aki.
Sarap ang possible source po hindi pong gadgets. Yes. Ito mga hobbyists, mga adolescents, mga nyaon sa nandiyan karato bangunin. Ngunyan, global na ang kabarkada. Yan. Lalong-lalo na mga kabarkada na yan, lalong-lalo na may mga games ngunyan na barkadahan talaga global. Yes. So, tapos I have to belong. Kaya nga naigo po mga pangyayari po ngunyan na grabe ang influensya. Dahil na po masyado, dahil na pigdadangog ang teachers, dahil na pigdadangog ang mga magurang, ang lolo-lula. Kaya po dahil iba na ang nag-influensya sa inda. So mga global kabarkada, global kabarkada nila. So kung anong pigsasabi kang sa internet, mga ka-friend ninda, kaya pigaan-friend ninda sa mga lolo-lola. Yan, sa mga gurang. Mga gurang, friend. Gurang na nga kamo, bako naman ngunyan kamo pwede. In fact, Father, kita bagang mga gurang, more or less nag-attempt kita at least sa Facebook nagiging naggamit kita. Kaya sa mga kabataan, bako ng Facebook ang gusto, yaw na sila sa Viber, sa mga Instagram, sa other dahil dumande nakakalaog sa mga gurang. Yeah. Masyado. Ayan. Opo. So yes, what happens now is because they want to belong, dapat nindang nagiging parang model o significant to them. So mapili sila, same big di ako, mas nakaka-align. No? And so sometimes nga ni, the extent na if they are not morally developed well, nagkaka-conflict na sa morality. So, drugs, sex, and when part of this is clarifying their gender identity. So, that is where they have to help in clarifying who they are. Yes, yes. Tapos na pong who am I kung gender confusion. Yes po, part niyan. Oo. Kasi ako, babae ba ako, lalaki o yan. So, Go ahead po. Ang understanding and communication po ang importante nun sa stage na ini, because as you probably notice, there's also a tendency to isolate themselves from others so that they will be only, yun nga, lalo na with the gadgets today, pinili lang nasa internet, whatever they're doing. So, even their socialization with their friends is, lalo mo niya na pandemic, is limited to social media, which is very different from face-to-face interaction. Diba po? So, that has to be discussed in the home with the family. Okay. Sige po. Next po, Ma'am Rose. Sige. Next is the young adulthood. Yan na. Again, when we were growing up, for many of us, we were already finishing college and then, going for, work and marriage and all that. But now with the new educational system, nasa college pa lang, nag-start pa lang at 19. Okay, and up to 22 or 23, nasa college sinda. So it's only after 22 or 23 na they will enter the world of work. So mahiling manindun po yan na ang marrying age is also much later than it was before. So because they begin their work experience only when they are in their mid 20s. But in this stage, that is where they move from just the ordinary relationships, social relationships sa adolescence to more intimate relationships, leading to partnership, if that is where they are called, and of course beginning their families. And the opposite of this is isolation, when they are not able to establish good, deep, intimate relationships. Okay? Yes po.
Okay. Thanks po. Minalawag lamang po hindi low over hindi so gender confusion kaya kung minsan naunag di so sa rosary po bagay doon misteryong ang kasal sa kana sa kana nga ang kasal Sa kana. Bako sa kena. katapos ngunyan kaya so di sa panahon na ini na nagpupirili na sila mga ano sa indang talagang ka-intimate na either bako doon kayo to, talagang sigurado ang lalaki sa babae, babae sa lalaki. Ngunyan, pwede lalaki sa lalaki, babae sa babae. Halik po ni sa gender confusion sa bagong kultura po na ining yan. Tama po. Okay. Sabi po ka sa rutang texter, Henry, good morning po sa Gabos. Iapot ko lang po kasi parang ngayon may conflict na between talaga and old and the young ones. Pagdating po sa mga baro at damit. Mga matatanda, pinagbabawalan yung mga bata na sumuot ng mga maiksing shorts at saka palda. Kasi, ang sabi, noon hindi yan ang damit namin. Sabi ng mga bata, iba naman po ngayon, Lola. Paano po magkakaroon ng meeting ang dalawa para po magkaintindihan pagdating sa fashion ngayong panahon? Ibang hapot kayo niya. Paano magkaintindihan? Opo, no. Oo. Well, on the part of the child, siguro intindihin talaga na ang pagsasabi ni Lola. So, kang panahonan niya. Saya pa kang panahon. And on the part naman of the Lola, intindihan na iba man. Okay? Pero kung talagang may makaabot sa compromise, then yun, acceptance talaga. Totoo. And then, siguro, explaining to Lola, halimbawa, na pag summer, talagang mas komportable para sa mga kabataan, naka-shorts. Pero siguro, that's also where the dialogue comes in na, okay, sige, pag nasa beach ka o makawat ka, sige, pero pag masimba kita, day ka magsulog ka yan. Yes. So, may may parang, kumbaga, scope and limitation. Correct. What is appropriate Opo. Sa sitwasyon, sa tamang sitwasyon, sa tamang panahon. Yun siguro ang pwede pang i-develop sa inda. So, ability to discern kung ano ang appropriate sa sitwasyon. Yes po. Go ahead po, Ma'am Boss. Next, please. Sige, so kaya po, digdi sa intimacy, we are developing the individual's ability to relate on a deeper level. Okay? Kaya intimacy siya. As opposed naman sa adolescence na ano pa lang, so regular, normal, friendly relationships. Digdi, nade-develop na so intimacy. Ngunyan, this is where medyo may criticism kay Erickson ang ibang mga tao, especially on the part of celibates, no? Because parang ang accusation nila is parang this is true for those who are called to married life na you'll have intimate relationship leading to marriage, okay? Pero may mga psychologists naman na nagsabi there are different kinds of intimacy, okay? Bako sa ng physical, bako sa ng sexual, but there's also psychological intimacy, there is also cognitive intimacy, spiritual intimacy, other kinds. So that those kinds of intimacy can also be developed. Yan. So, yan talaga. So, nagkikigib kang individuals and adults in that period of young adulthood. And mahiling ka na, it's a different world, baga. From the time na nag-schooling ka, ngunyan, world of work na. Iba na ang responsibilities mo. And then you add an intimate relationship, and then, there is the development of the family and all, which also have to develop intimacy with them. Diba? Yeah. Versus just going on your own with no intimate relationship. But we also have to be aware na minsan, maski may agum na ang tao,
there are still people who are not able to develop that deep intimacy na nag-isolate pa rin sa sendang mga spouses, no? Apo. Unfortunately. So, hopefully, igwaman dyan kayo mga marriage counseling and marriage therapy, makakatabang man yan ganaray. May opinion po digdi, tabi is Yes, si Ma'am po. Josefina Rugnaw. Sabi niya, good morning po. Pwede man po makialam ang lola, basta po bako sa atuban kan apo. Paminsan nasusobrahan naman ang pagdisiplina kan magurang. Siguro po, pag ururunan o magtarabang kung paano taban kimaray na pag-ugalian mga aki. Yan ang opinion ni Ma'am Josefina Rugnaw. Opo, tama po Ma'am Josefina, and I think yun man ang sinabi ni Ma'am Josephine Casubago. Opo, oo. Mga expert lola. Expert Mga lola. expert lola, mga Josephines. Yeah. Yun man ang ganda eh. Josephine man Yung pala. mga si Josephine at si Josefina, they Opo. take after Saint Joseph. Yeah. Okay. Sige po. Okay po, sige po. Ang masunod po, ini na Madali lang po. Para sa kuya, bako sa din, kaya nga nabigyan po pwedeng generative conversation. Ang mga apo, bako man sa nang puro sunisin na subject kan discipline. Pero mas magayo na mahiling man ang sendang lado al man sendang punto de vista ang sendang perspective. Kaya instead of just discussion or dialogue, mas magayon siguro itong inaapod. Kaya nga naarag po ba kayo ni generative conversation ini na kung ano ang sa lado kang psychology, sa lado kang experience, sa lado kang spirituality, mahiling and gabos tanganing ang katotohanan po pa doon. Dahil man pwedeng two sides lang. Dahil man pwedeng yung ano nga ang mga options mo, A and B. There are other alphabet. There are other letters in the alphabet, nakulon. Kaya mas magayon, mahiling ang perspektibo kan mga jóvenes, kaning mga apo, sa kaining mga magurang. Magayuno na ang kada saro, kada stage, igo pong giftedness. Kung magayon na ikahiras iyan. Kaya nga ni pagbagangon yan, sinasabi tang generative conversation kita, bako ilig discussion, bako ining debate, kundi to generate ideas, generate insights. Tangani mas lalo kitang maging mayaman sa paghiling, asin man masabutan ta, kani ang igaman ng behavioral change. Kaya tuya, ang kaigong transformation. Tama pa. Okay, sabi kang isa po, mga bros, lang pa. Sabi niya, I am 6 years old. Do you consider a bluffing tech to children is better than hitting or punishing them or by force? Kiri pang mission ni isang hapot ini. Ano daw po ang bluffing tech? Iyo nga ni po, I am 60 years old. Do you consider a bluffing tech to TECH to children is better than hitting or punishing them or by force? May sinasabi si Ma'am Pin. Opo. Ma'am, Tita Pin? Blanking sabi, alaga nga yaso ka ito baga may aso nga yung puro na or something like that. Pulis niya pa ko ang taka. Yun yan ang bluffing technique. Oo. Better than ano databi? Tumundo ko ngayon tapo ng takampul, apo ng kampulis. Iyo. Tapos Diba? ano po ang hapot? Tabi niya, bluffing tech to children is better than hitting or punishing them or by force. Okay, so nagbalik yan duman sa hapot ka sa bagong daing ngayang control. Opo. Okay. Opo. Oo. Well, when you use that bluffing technique, tama nun sa tuyang pagkasabot na titakot na yan kaon kang pulis, akbuton ki aswang. Kaya we might prevent them from doing something, but we are also developing unnecessary fear or even wrong fear. No? Alibawa, so pagpatapos sa police or pagpatapos pagkaong kaya kang gurang na yan. So we are developing another kind of wrong, wrong value, di ba? So
better so upfront na we should not do this because it's not correct dahil araw kayo halimbawa it's against the commandments, or if you do this you will hurt your brother or your sister araw kayan, rather than hurting physically or bluffing, which is also lying. Yeah. Yeah. Okay. So, going back to this intimacy period, that is when the individual shares himself or herself. Yan ang kay Paul ma-develop digdi, because intimacy means sharing oneself, no? Sharing your emotional, your intellectual, and some other part of yourself to at least one more on a deeper level. Apo. So yan, aduma na kita sa middle adulthood from 40 to 65 years. Pero yun na ini. Yun na po yung pinakamit kang purunta, no? Okay. Diba? Okay. Sabi baga, life begins at 40. Okay? And then, ang upper limit naman kaini, that's the retirement. The big, for some, it's the beginning, but for others, 60 pa lang, nagre-retire na, either dahil pipa-retire o voluntarily nagre-retire. So this is sometimes called midlife, so the midlifers, okay, and then syempre yaon diyan ang crisis, no? And the crisis there, the conflict is between generativity versus stagnation. So sinabi na kasabago ni Father na generativity means being able to do things and in a way that ang goal kaini is I will be remembered by generations to come, or I will help generations to come. So that is when we are doing a lot of things to be able to help others grow, and also that we continue to grow maski na nga ni nagpupuuna digdi ang retirement, no? Versus stagnation, lalo na sa higher limits of the period na ay retired na ako dahil akong gigibuhon, no? We will talk about this a little bit more later on. Pero sa kunyan iningon na ang sasabihin ko that at this time you see the symbol here, the house. So this is when you develop further your home, your family, kasi yun nga 40 is the beginning of life, so to speak, and then that's the peak of the career life of many people, and then going towards retirement. So that is when you have a lot of possibilities to succeed, to succeed in your work. Whether the work is a paid kind of work or a volunteer kind of work, that is the challenge there for midlifers. Yeah. Unyan po, ilingon ta, ang sitwasyon, yes, Pin. I have something to share on this regarding the 40. So recently, I just posted that sabi ko life begins at 40. I remember before, somebody, whom I respect so much, Ma'am Del Rebustillo. Yes. How old is she now? I think she's about 90 now. Yeah, she's one of the persons na I up to na growing old gracefully. So, when I reached that age or above, gari na parang so what was beginning, and then I was gaining a few pounds. And then I remember tinaraman niya ako pa ito, na sabi niya, at the age of 40 and above, that's the time we have to choose your body shape. I mean, that is the time you have to sculpt your body to the size you will look at yourself at 65. So naging talaga yan sa mind ko ka ito. Thank you very much, Ma'am. Sana nagdadalok naman yan ang si Bena. Kaya so when she offered na so very baili baga, so I joined, and then I stopped ito. So I did the aerobics. Nag-aerobics kami ito. And then now manito after that nag-shift sa ballroom dancing. So I joined.
Kasi yun ang naisip ko, I have to prepare for this growing old, getting old nga. I'm gaining years. So, I joined the ballroom and then recently, may Zumba baga. Active life, yan ang ipunyan ko. So that helps me do better in my business, in my church work, and with raising the grandchildren. Yeah. And inspiring also the people, persons my age. Kaya yung kunya ko, human so role ko, na to inspire women like me na growing old. Kaya dapat, yung mga younger ones should prepare at age 40, maganda na sinda. Kasi kung magparadaster ka diyan man, ang lawas mo, at 65, magiging duster ka. Iya po. Tama. Ano daw kung agadan ta si Chidit Manila? Opinion kung pwede gito. Lalong-lalo na siya. Siya mismo, nakulong siyang mga creative ways na in-apply para po maging aktibo. Sa edad niya po na 83? 83? Chidit, good morning po, Brenda. 83 pa man sana. 83 pa man sana. Opo, Gaya po. Iyo po, salamat. Kaya pag-discuss na ba ang inyong edad na tama sabi si Ate Josie na pag-preparar kita kanso sa maabot ng panahon. Dahil pabayaan ta sana na ngayaaro sa niya ako and ako naghihiro dahil na ano. So, pataklan ba katabi na hiling ka na nag-expand na sana. Tama itong dating yung advice sa iya ni Camille Bustillo na kaipuhan, active ka, kaya ka maging pagpara stagnant. So, dahil na ngaya ako dyan, dahil naman ako makahiro. Kita baga tabi, ipusin ka na makikapingin mobile. Ano sa panahon na piga-apudan kita, nakakalabaw ko magitang Thanos. Kasi yung time na rin na 40 to 65, yung sabi baga tatap ni Rose na sa retirement age na nga ni, nahanda ka na, suma-retire kita, ano ang gigibuhon ta ang retirement? Ano, araw na sila kita kaini, lalo kung nagapara-arataman ko mga ako. So, apostolate na. Apostolate. Ay, apostolate. Yes. Sa mga apo ta, mga maliksihon, mga mahiruon. Paano kung kita, kita naging, madali kitang madapa, kitang maaksidente, magbubog ka apo, kaya mahulog ka. Lalo kung dahil tabi is magurang, ay babasulong niya ang mga magurang ka inito, dito. Pero dahil naaraman kan magurang, na ang pigigibo kang lola o kang lolo, sobra pa sa pigigibo kang mga house help, kapag kataman ki ako, siyempre, kadugo mo yan, abok mo na madistido, abok mo naman magkaigwa ki, pilay, abok mo kin yung magiging bungi, na nagkadistido dahil sa inyong pagkataman. So, importante mo po na ang satuyang pagpasiring sa edad na araw ka ini. Inuwahong ka na, magkita magparasarig na sana sa pagtukaw, magpara, muni-muni sa mga nakaaging. Tapos, looking forward kita sa life. Ano may sihan ta na, ang buhay pala, ako nga ni, 83, sabi ko, bonus na yun sa kutya. Pero, looking forward na ang kagurangan, tama niya pa ako, pinasalawig pa. Nag-parking pa nga sabi ako. Gusto ko man nahiling sa mga ako. Maging mga success sa kita. So, Chidit, ano pong naka-inspire sa imo na after kan sa imong retirement, na-involve ka sa iyan ng mga kinaintrahan mong mga organization? Ano po, naka-ano sa imo ki-fuel para mas lalo kang gari, sabi nga ni, gari mapugulan so pag, ano tama ba? So pagurang father mo, so pag-deteriorate kang lawas mo bilang sarong individual? yeah. Okay, yun mo nahapot sabi sa ni Henry, sa kuya. Opo. Ever since 9 years old pa sana ako,
parish worker na ako. Dati akong missionary. I Na see. Okay. talagang ang buhay ko, nasaan ako sa simbahan. Nagdakula ako sa Bakakay, sa lugar kay Kuyang Ama. And then, nagbaliw ako sa Malinaw, sa lugar ng Kuyang Ina. Dati po ako involved sa church activities. Kaya dinakulaan ko na sa pag-anukan sa Kuyang Ina na ang pagsilbi sa mahal na Diyos sa simbahan paagi. Tapos, kan nag-retire na ako, na mas ngani nagatrabaho pa ako ka ito, talagang yun man ang forte ko na pagtabang, nagdakula po kaya ako sa barangay. Down to earth ang mga tao. Kaibanan ako. Kaya kung ang lingbahe tabi kan barangay, kataungan tabi o kan lingbahe linda. Na kung ano. Kaya, so pag-intra ko sa mga organizations, sa civic organizations, nakula o bagay na nakadugang sa kuyang pag-iktibo. Day ako nagpapaya na digdi na sa ako sa harong. Although, ngunyan yung panahon, dati ang gwardiya ko tabi. Kasi bago nga ni, na nasa luwas Di ba ba alam ka magluwas? Ay, aday tabi ako tigwag tungutan na magluwas. Nagdulag ako. Ma'am Edith, ika na mo yan ang pasaway. Ikaw ng pasaway pa lang. Sabi ko, paano kaya dinahalin sa puso ko ang pagtabang? Yan po ang nakulaan ko na. Kaya nag-aapos ko yan sa aking pasibago. Kaya mami ang lugar na pinano, maribukon. Eh kung pata naman nasa luwas ako, pero sabi ko, maukik pala ako. Ano yung kapulili sa puro? Paano ka ngayon dyan? Sabi ka, sabi ko, tayo mo na ako pagdagitan. Yung mga iyan nakulaan ko. Alam ninda ko na aram ninda na involved ako, committed ako sa bagay, di talaga ako napupugulan tabi. Ang kikis ko talaga, malakaw. Talagang nagagatol iyan na hindi ako makalakaw. Very good. Very good. Taugmahan na nakakapagsilbi ka, taugmahan na nakakaiba ka sa mga grupong karupaya, nakakamidbit ka kiba. Hiling mo sa grassroots, hiling mo sa kamugtakan ng mga tao sa ibang lugar, na magpampalan araw sa nakaingapos ang tabo. Maski nagdatirios, iba pa ang giraray sa mga tao na marami ang paghiling sa buhay. Maski araw natin nakaini. Iyon po yan. Kaya, another question. Na-inspire ako sa imong maray kang pigasabi mo. Gusto, di ba? Gano'n, tama ba, Ma'am Rose, Father Momoy, Ma'am Brenda, and Tita Pina, sa mga creative approach niya kung paano mag-edad na maging meaningful ang buhay, ang ginibo ni ni Child na Manila. Mag-involve talaga sa kapwa, tabang, engage. Yes. Na, paano, aram tabaga, nagsusunod si Madam Edith na duman sa sabing, what you don't use, you lose. Kaya alam kung permi ka nun sa nandyan, sarong day ka na maglakaw, day ka na talaga makakalakaw. Kaya alam siya na pala mo niya ng pasaway sa mga apo niya. Ay, po niya, pinaliktad ba? Baliktad. Ito baga, mamatayan man nito mga apo. Ito baga, kamong pigbabawal magparaluwas. Ngunyan, kamo man daw, mamatayan man nito ang kamo nagbabantay. Pero, Ang hapon ko, Ma'am Edith, what did you do? Di ka pa man na COVID, adi? Di ka pa na COVID, no? Hirap ni mahal na Diyos. Sige. That's what I want to know. Ano mo niya, napatsira, nagkapaluwas ka? Pandemya. Give us some tips na nagkaluwas ka, ay niyan, di ka man nag-COVID, anong pigigibo ba pag nasa luwas ka na o aware ka ka Very good. Primero, conscious man ako, fully vaccinated na ako. Tapos, then hanggang ako naghali double mask pag maluwas ako, may shield po ako. Then, ang alcohol po, siguro nga ang sabi ko, ano nang pamagputa, ano ta, sabi kan mga akin, ano na yan mami, dahil kung saan nagpumuti ka alcohol. Ako sa nasupamot, pati sa bang arm, sa anos baga, sa ano po, pigi-isip ko, may masasabat akong ibang tao.
ano. Tapos, ang pag-abot ko sa harong, kami gusto ako. Kaya nang pasaligyan ang tiko sa kuya. Mami, Ekuhan, pag-abot mo tulos, ang mga gamit ko, ang sinelas mo, ano mo, dayo paglaog sa harong. Tama. Oo. Ang pagkarong mo. Very good. Bakit ang kamot sa ano. Maski naman sa venue, kung ano, kung may comfort room, mahanap ako, maano talaga ako naman, dahil ako matulot na daibo na. Sa pagkaon baga, very careful man tabi ako. Kaya mo mag-share condiments. May ano ako na COVID siya dahil sa condiments. Ayun. Facing the serving spoon or water, ano, na ano siya. No, Sige. Very good share. ano po sabi, careful lang Very sa good. pagluwas. Very good. Yung sabi sa aki ko, Mami, you're not getting younger. Ako man na may mangyari sa imo, pero nagkuminsan, nagsutilda ako, sutil. Pero, may nako akong leksyon sa pigatram ni Chaydet Buda ni Tita Pin. Kasi ang nako akong point kasi bago tabi father mo, Ma'am Rosie, Ma'am Brenda, kung ano sudi nakulaan ninda, diba? Ang ano sunatudan ninda eh. So, pag-relate mo din sa explanation ko sa bago ni Ma'am Rose, sa mga slides ka sa bago, kung ano sunahugot niya, duman sa dinakulaan niya, kung ano sunakuha niya sa parent niya, siring man kaditapin, iyo man sa piga-apply niya ngunyan, hali duman sa mga older, sa mga magurang, na tinusan ng abiso, na ini nga niya ang pwedeng gibuhon nindo. Diba? And on their part, sindaman ang nagtuturo na sa Yes. mga bagong henerasyon. Yes. Kasi yan talaga ang sigapod na generativity. Yeah. Na through their activities, they are able to teach, to mentor, and to help the generations sa pag-development kan sa indang identity. Opo. May reaction po din di, sabi kan third listener ta, good morning Mr. Isus, kabata ng English kayo ni, nagkabaradan din ako magbasa sa English. Father boy. Sabi niya, good morning Mr. Maceda, one of the good things seniors can share to the young is sharing what was life like while they were growing up. Yun, magayon ang punto ka ng texter ta ha. One of the good things seniors can share to the young is sharing what was life like while they were growing up. Para magkaigwa ki idea ang mga aki kan mga values, mga leksyon na adalan kan mga seniors kan sinda aki pa. Mas effective ang first person sharing from those 70 to 80 years old. Kadain na idea ang mga tao kung ano subuhay na nagihan kan mga gurang kay itong panahon. Minsan daing ideya ang mga aki how it was kang 1950s, 1960s, 1970s. Tama po. Well said. Yes. Ang pag-istorya talaga, di ba kita man na we grew up na may mga kwento ni Lola Basyang. Ngunyan man po ang kwento ni Lola Edith. Alright. So storytelling is one way of teaching, of mentoring. So ini ang period nga ni sa generativity that the adult wants to develop the younger generations, and they do that by teaching, by mentoring, by doing volunteer activities. Yan po. Sir Henry, I have to take a post topic. Gusto kong ipaano ako kung nag-share, nag-support, nag-test, na ang kita baga, yung ang sabi, kung ano ang dinakulaan mo, nilito ang daradara mo. Pag nagdakula ka na. Kung sa imo magayong sa imong hinalian, mga pera de los buenos man, may mga tao man na kung minsan kaya dipisilon ang pag-a-adjust. Kan mga nainot na nagkamurundat na medyo bako himaray so pagdakula niya. Like, sabi ko, ako
ako, nagdakula tabi ako, ang magulang, babae na sana, sumama ko. Very young age po kaming nailo. I was only 8 years old po. Kaya, sumama ko ang nag-mentor sa kuya. Talaga. Buda, may uncle ako na nagsalita ko na naging garong iyo na sa samuyang naging ama. Kada na sa ama eh. Istiktuhon, so may dugo bagang Kastila na dahil ka pwedeng araw sa ini gusto ko ano i-share sa Indotabi dahil ko pwede magkamison na magluwas na nakakamison sa ano diskarada bako iyan dahil ko nagkaulukod magbisikleta nata bako iyan sa babae sa lalaki sa na iyan so mga values baga na inculcate sa kuya iyo man tabi iyan ang big ano ko sa mga ate ko. And then yan po sa senior citizen paulo kagad pag nagtiripon nag-ano pa ako nagpapasabot ako sa inda kuman on the low lalo na sa spirituality na ako man sa pag ano dakulong baga sa nga itatatan aman niya mo so dari baga nag-ipon ako sa basic pero magayon ang sa indang reception maray na kaya ano may team ako na kaibanang kuman na nag-share kami kung ano sa mga good idea sa mga nangyari kang panahon na dapat ibalik kung yan baga po na panahon ta pero ang mga nagdadala kulang kung dahil na nga nito minsan kin mga respeto ni magtaong galang ni sabi ko sa inda paglaog nindo sa harong mag-good afternoon mag-good evening ka mo kasi bako manindo magtaog ka mong galang naan dapat po nindo malaw siya na kamo dyan pero kumusto marita na so ayang nga ni nagkikiro-kiro nagaglaog baga na mahiling mo pero nagtataong respeto sa kagharong so ngayon na padaguson ining patugang tiguro-runan na mataawang si Maray na puro ang katuyang younger generation. Kasi daman mga tabi ang pasaralida sa to, maging magmarayan sa komunidad, as papakarayan sa tuyang nasyon. Pati mo mo ay sabi mo pa sa bako, may nabanggit ka sa mga anak. Sabi ni Dan Oren sa reaction niya, my secret how to stay young even I'm going 61 already, I mingle with people not my age level. Iba man ang approach ni Dan Oren si paddle mo. Iba. Pero magayon nung po ito. Gusto ko pong i-underline na dito mga sinabi ni Lola Edith. Kumailing na po pag example po pa doon si Mama Lola Edith na so itong mag-phone sa infancy sagkod sa edad niyang ngunyan. Mailing na po so mga crisis kito mga pagsasabi po pag ni Ma'am Rose na mga crisis, mga conflicts, mga issues, gabos niya na nasabi to niya to na resolve. So dahil sa mga mentoring kan sa iyang ina, mentoring kan sa iyang tiyo, tapos man so sa iyang pag-practice kito sa good mo niyan, ang bigigibo niya. Dahil naman po yan, totoo, daradara niya sa mga values kan, sabi niya ba, hindi nakulaan niya. Pero sa iyang constant involvement, nakaka-discover man siya mga bagong capacities, mga bagong capabilities, mga bagong values, na itinataon ng ngunyan. Ano po ba kayo ng ngunyan sa panahon ng COVID? Kasi ang pahid ng alcohol, kaya nga, grabe na reklamo kan mga barkada ko. Pwede ito? Kaya ito nga, ang alcohol, piginom mo nga sa kabut na sa... Ito nagbababa ng nagbababa ng solista. Okay. What do you think? Nahiling mo na ito? Ay ma'am, nakababa na mo ma'am. Oo, nahiling mo na ito? Ma'am, naka-open pa microphone mo ma'am. Okay, pakisaban mo doon tabi, hindi naka-open ang mic ni ma'am. Alright. Ito may Dr. Rose may hapot po digding para da sa imo ini. Ito.
I really enjoy your discussion. Wow, English na naman ino. Paano magbasa? Sabi niya, ang mga good leaders po ba o bad leaders sa ngayon, sus ko. Basta igwa-igwa na ako yung good and bad leaders, Father Moy. Ibig sabihin po ba na ang kanilang estilo ay nadala nila mula noong bata pa sila hanggang sa ngayon? Yes, posible. Dahil yun nga ni ang pagdakula, ang development, ang growth kang tao base sa mga experiensya niya, base sa influensya kang environment niya, as in man siyempre sa iyang sadiring pag-iisip, pag-develop ng iyang values. So yan, ang exposure din halimbawa, and then kung basic ang sa indang values. Pag sinabi kang good or bad leader, syempre igwa kitang konsepto kung ano ang good leader, kung ano ang bad leader. Ngunyan sa mga good leader, syempre pinapairal linda So, pag-isip nila kung ano ang karahayan kan sa indang followers. Ngayon naman, o sa indang pigsisirbihan, no? Because leadership is not just about having followers, but having people to serve. So, bad leaders naman, posibleng igwasindang ibang motivation na mas halangkaw kaysa pag-servisyo talaga sa indang ipon serbisyuhan. So, ang question is, hali yan sa pagdapadakula, iyo po. Pero, bako lang po, so tinuro sa iya, pero sa iya man na pag-iisip na kasali tabaga. So stage 1 to 4 mas dakul ang responsibility kang adult, pero afterwards mas dakul na ang responsibilidad ng tao mismo. I see. Okay, ito. Saro, ay Diyos, may hapot na, may patawi pa di lang po at nailing ko sa bago, so text na naglag. Sabi niya, reaction mo ng isa, nowadays, we need more good information in terms of good moral and right conduct of every individual. Thank you for giving us more vivid information that enlightened our mind, especially in your generation. Thank you and God bless. Yun, reaction ng sa listener. Thank you so much po. Ito, Hen, ano nga nito? Ito. Good morning po. Pakitanong po sa mga panelist natin, ano po ang pwedeng ma-share sa kanilang pagpapalaki ng kanilang mga anak? Si Tita Pin po, na-follow ko ang kanyang Facebook. Magandang relasyon niya sa kanyang mga apo. Ulaling mo na, Tita Pin. Yeah. Stalker mo sa Facebook niya. At saka sabi niya, si Ma'am Brenda po, sa mga anak niya, kahit wala pang apo. Si Ma'am Brenda po, kahit wala pang apo, maganda din ang patakbo niya sa kanyang mga anak. Oh, Tita Pin muna. Tita Pin, ikaw na po. Muna. Okay. Anong ganito share mo sa mga apo mo? Before that siguro, ipalin mo daw sa picture, Angie, ipalin daw sa picture ka mga apo ni Tita Pin. Sige daw. Ay, sa picture, may pailita daw na kaya ba? Ay, ito. So, ako na that's not the one, Angie. So black and white. Sa mga aki, hindi mo na apo. Ini. Aki na po niya. Yan si Juan, Borromeo JP Lee. Another one. Iba kong sarap kayo. Children. Yan, ano po ini? That's it. Look at all the apo. Yan. Yan po ang mga trophy ko. Sige. Yan ang mga trophy ko. Sindaan inspirasyon. Yan. Alright. Okay. Pero sa Tita Pin, share mo please. Yes. Sa bagay po na pag-raise kan mga aki, I did not instill in my children about the material things. You know, when they were growing up, nasupog nga ni ako, ang mga toys nila, alos pigidibo ko from the carton kasi may sigarilyo kami ka ito. Pigidibo ko sa mga from the carton. Ano, Rosalina po, Valenzuela, Tita. Mga karton. And then when may birthday, pagsisave ko sa mga patos baga ito, mga cellophane, aga sa mga candies. And then dahil ko talaga sinta expose so much sa material things.
dahil man ako nagpupano, pero yun kaya sa experience ko, first of all, dahil man ako makaka-afford, kaya siyempre, I have to make do with what is there. So, since mahilig man ako magputi-puti, so ang mga toys nila mostly, from yan sa mga karton, I make for them slippers out of the karton, I make for them crowns, mga badil-badil ka ito. Kung anong yaon dyan, sa mga Creative talaga. Creatively. Yes, oo. Kaya dapat i-carry ka pa man yan, maski kita magurag na. So, kaya gusto ko talaga mag-adult yung mga crafts. Even so, candle making ka ito, nagpaturo ako si Bena, i-share ko man sa women, digdi sa, sa Orosite. Kaya, yung man lang. And then, pag Christmas ka ito, I don't give them gifts. Dahil ko talaga sindating tatawan. Rather, nagpapatos kami, and then, yan, nagbilibot kami kayo, nagsishare sa mga. Especially these children were raised na sinda din niya nasa politiko na. So, pinatabang ko sinda sa mga pagpatos, maski anong mga libo, para sa, mostly sa civic activities. Kaya siguro, nabuhay man sinda, siling ka yan. Niyo. Paano po tabi dito pinag-divide ang oras mo? Negosyante ka baga, di ba? Yung ka pa sa St. Jude, may kuwang ka pa, di ba? May sa Chinese temple ka pang obligation. Paano po pinag-divide mo ang oras mo po sa pamilya? I read here na kung paano kung sa despair, tangan kita dahil maghulog sa despair. Of course, there are times na gari maguna, so gari down kita. You know, we have to look up good pictures, mga di ako masyado nagpupuan kung may mga matatakot na. Ako nag-watch TV. Gusto ko sa mga lifestyle, sa mga nakaka-lift up ng spirits. Ayun. And mostly, Positive. I wake up in the morning pala. Kung minsan nakaka-switch ako kay Father Momoy sa mga reflection ni Father Chalas man, praise. And then, we always have to find time sa sapo. Like, pick up nga ng centering. Opo. Very nice to wake up in the morning, magluwas ka. First of all, thank you God for the good morning. Tapos fresh air. Tapos kung may garden ka baga, parang isasalo mo sila yan. Kukuha mo sa energy. And then kung minsan may grass dyan, nagbe-barefoot kasi daw grounding. Grounding na sinasabi. So, mag-march ka lang. Kaya nga sabi ni Brenda, in the morning, nailing niya ako. Minsan sa luwas na. And then, we are blessed also to have a good place. Digdi na may medyo maluwag-luwag. So, nagbabalik-balik lang ako. So, no need, sabi ko, no need man pala. Ngunyan na lockdown. Na-discover ko na no need man pala. Mas nga, aglibot-libot ka sa harong mo. Kaya kung minsan baga, gari may pigbibo na gari so Therese ngaya iba na ngaran gari pigbubura kayo na pigbibo ng gari ko na nung hotel o rental yun na sana mag-create na sana kita. That's why parang ma-entertain kita bako so that we will not fall into desperation kasi ini-lockdown talaga even mga kurang I mean our age pagura na. Pagura na age yan sila kainin. Advanced in years. Kunya, naabutan kita talagang oras. Hindi kita naman kaninay na dahil kita kayan. Yes. Ako kaya mahilig mag-20 mga sermons. Kung minsan nakaka-apat na sermon. Kung minsan after kan early morning mass. Ako kin mga sermons and then marid pa kin mga kung anong mga yaong blog sa Facebook. And then ma-join sa prayers. And then kung minsan in the morning, ang prayer ko pala, Lord, please make me an angel to somebody. Wow. Magayon. Kaya, as you hone that pala, bako man not an angel na para tao, no? Can be an angel by just listening. Apo. Yeah. Listening. Kasi kung minsan, di ko pala na tao na gusto siya na magpara istorya man sa imo. So, sindang mataraman. So, give them an ear. And then, for example, when you give something pala, give a face to somebody you're helping. Because
unin na si mo, well, dita mo, dahil ka lang maglabot. Iyo, gari may feeling pa ang pagdaw, may feeling ano, Tita Yo, Pin. igwa. Oo, yun May po. compassion, Yun di po. ba? Oo. Yun po. And then, for example, nakikiurong ka sa sarong persona, you give attention to that, maski a little few minutes lang, give attention, may focus ka sa buhay. Kung namaransible ang maano ka digdi, makunya ka naman. May natatamaan ba ako? Ayan pa lang. Kaya pa lang si Ate Pin, you give time for me. Kasi kung minsan, matarang kita, paghalon ako, pero wala man pala naginig ko. Diba? Anong buhay kaya baga? Kung minsan, birik. And then at the end of the day, kung minsan, tuod ako kaya, mag-grade ko sa buhay ko, anong grade ko ngunyan? Wala akong naginig mo. Kasi kung birik, wala man ako naantusan. So that is what I do. Kaya sabi ko, in life, dapat ma-develop ta na ang interior discipline ta. Kasi ang mga aki mo niya, dapat they have to learn to grade themselves. How did I fare during this day? Pero bang nabasa kong na something na nag-enter sa buhay, sa mind ko. Kasi you also have to feed the mind, the body, and the soul. Okay. That whole self. Nganing may ka may positive approach sa life. Opo. Yes. Ma'am Brenda. Ako naman, dahil man garo, sabi ko, matarang ba ako garo parenting na hindi. Pero, Si Ma'am Brenda, magkakapo pa sana ini. Pero sa kasi in mga formative years ka mga aki talaga, very clear for me to establish a vision mission. Tingin ko, garo korporasyon ng family. Tingin ko, ilangan niya ako ng korporasyon, so 100 years, 130 years, ano na abot sinabot dyan. So I was doing, sabi ko, very clear, kaya Ma'am Rosebag, have you read about the Compass, the book of Compass? Ngayon siya, so family vision mission eh. Kasi early pa, tinanong ko ng vision ko sa family ko. Alam niyo where they will go. Sabi ko, I want to be a Catholic family, I want to be conservative. Sabi ko, kung dakulo pa ko ano, sabi ko, baka may mag-Madrid mo dyan, maray. And we attend convivences, we attend mga Holy Week and the Easter, So, part and cargo for our values, sa babaya mga aki ko eh. So, at talaga, pag-reconsider, ito implanted already the vision mission of my family. This is what I want to go in the later years of life. Pag binuhian mo na sinda, wala na, this, pag binuhian mo sa kite, after kite baga, pa sa after that, maybe on their own, they will replicate of what the vision ini topic of parenting. Magayon na pala mga bros, masarap parenting naman. Parenting and mentoring. Yeah. Opo. Okay. Okay, tapos ka na po, ma'am? Opo. Okay. May text po digdi, sabi niya, amapot pala ito, sabi niya, good morning sir and madam. Good morning po. Ask po, pwede po makiaram ang grandparents kapag halos patayin ang mga magulang sa sipa at sampak ang anak nila na 12 years pa lang? Jesus. Magabat ang apot kay ni. Ma'am Rose, tabi. Si Lola Edit mo na tabi. Sa Edit, opinion po digdi sa hapot kay ni na texter na. Sabi niya, pwede po ngayon makiaram ang mga grandparents kapag halos patayin ng mga magulang sa sipa at sapak ang anak nila na 12 years pa lang. Ano po yan? Pero ang man ang magurang kaya dahil namin pagkamuot sa aki niya na kaya kuhan sa lola o sa lolo o pihiling iyan kaya man makakatagal sa lola sa lolo na dahil magsaway siyempre katarang sa magurang niya ay so aki niya na nataarog ang pinadakula ko kamo natapigsip ko kamo natasinto ko kamo ano ang problema sa tigigib nito yan sa aking mundo. Ako araw gayan ang pagkakula ko sa ito. Siguro kung may problema so magurang ka itong ate, maski pa gura mo pa sa rawayong kan ate, di dapat pag ang inflict kulog. Dahil pagkatabi, nagmamarka yan sa ate. Iyo po. Dahil sa kuya na ang aki pag pinampal mo.
So fingers mo na nakaduot sa iyang pandot. Nagpamarka iyan, mas hindi mo nahiling sumarka, nagmamarka iyan sa isang lamang. Yun. Namatayan niya sa kulog, namatayan niya. Budo magkakaiko sa aki, bako respeto sa magulang. Opo, okay. Igito nga din yan sa tuwa. Doon dapat malaog na yan sa DSWD tabi. Yan. Tapos silang lola-lolo pili makiaram, pati DSWD. Tama. Pati kapitan. Kapitan. Tanon. Okay. Sabi ka sa rutang texter, very informative po discussion nyo. I enjoy listening. I'm senior already. Vicky Mihiliano ng Daraga Albay. Okay? Ito, another one. Thank you, sir. In disciplining population, sinong sector ang iba ni? In disciplining population, sinong sector ang more effective? Is it government research control or the religion or the best parenting? Ala, garama, yan, kikiwag na ako dyan, pro-life ako. Sige na. Whatever God you accept it. May mga taon din nag-aki, may mga taon dalawang aki, may mga taon ng limang aki. Well, it is God, why would you discipline the creation? Hindi nang permanent to know what God's given to you. Kasi gift, actually it is a gift. Kaya man, kaya para ko lang magura. Kasi nawawala sa concept na gift ang mga child ta. Bako yan sumisto mo sa buhay ta. For life, please. For life, please. If you want to discipline, I'm also teaching natural family planning. We can discuss that in a later Opo. Ito yan kang mentoring. Mentoring. Okay. We salute you for being a good leaders. Even our teenager, it's hard to follow the good aspect of life. Okay, yung reaction niya. Hen, ang paniniwala ko kaya ang mga teenagers ngunyan, dako lang aram pero kulang sa wisdom. So mga elders ngunyan, dakulon sinisindang wisdom, kaya lang kulang na suaram sa mga technology ngunyan. The integration. Ito na nga ni. So actually ang pag-ururuntang mo niyan naglampas na nga ni sa age of 65. 80 years old na. Kaya nakita sa stage 8. Mas excited. Mas excited talaga. So dumanbaga sa sa satuyang slide. So mga pig-discuss tabako sa ng generativity yaon na kita sa maturity, which is the age na 65 years supposed to be up to death. Ayun. Sige na po. Sabi nga ni Father Momoy Kasubago, Eric Erickson and later on his wife Joan expanded this nahiling nila kansinda mismo naging 80, 90 years old na so dati nindang conceptualize sa theory bako ng tugma. Yeah. Kaya yes, Father. Kaya mahiling po, tigapod ko pwede, dahil man nangangahulugan tamiling 70 na ako, so issues kan sa infancy, wala na. Kung minsan, minaabot mangyaray duman, minabulta na mangyaray. Kaya tigapod ko yun, transcendence, bako sa ng transcendence, kundi, paburubil ta bagay, garo tango, na paburubil ta. Sagod na dahil na resolver ang mga issues na ini sa buhay nga to. Dahil ni mahali sa tuya, sagot ng ma-resolve. Inapod pa bagadwan, generativity, bakas integrity. Na pagkasararo, pagbilog, kaya paghiling kayo ni mga nangyayari sa tuya sa bawat stages. So ini nga ning sa maturity ng ego integrity nangyayari yan sa reflection on one's life. But yan nga ni dyan, ang opposite kayan, pag halimbawa ang sarong tao sa pag-reflect niya, dahil siya naugman, kulang ang sa iyang pag-apresyar sa mga nangyari sa buhay niya, it might lead to despair. Yes. Kaya yan ang nangyayari sa panahon na ini. Pag masyadong maggibo dapat gibuhon ang nagugurang.
Iba pang, ayan, hindi po sa slides pa ni Father. Sa stage 8 na ini, yan ang middle adulthood psychosocial development. Ang major question, how can I contribute to the world? Ayun. Ayun, or how have I contributed to the world? Ang virtue degree of caring, meaning pig-alagaan mo, bako lang ang sadiri mo, but ang mundo, ang mga aki mo, and the generations to come. So yan nga ni ang importante degree to parenthood and work. Okay. So, ini nga ni ang mga characteristics po ang generativity, making commitments to other people, developing relationships with family, na expanding family nga niyan, mentoring others, contributing to the next generation. Yan ang mga sinabi na mga ehemplo sa actual na buhay kan sa tuyang mga co-panelists digdi. I remember that there is this quotation, there are 3 things a person should do to be remembered. Plant a tree, have a child, write a book. Okay? Ang original quotation, there are 3 things a man can do: plant a tree, have a son, and write a book. Pero being non-political, non-sexist, Bayona inita, 3 things a person should do: plant a tree, have a child, and write a book. Pero siyempre sa plant a tree, this means we're caring for the world. Okay? Pero bako sa ng planting, but taking care that whatever we plant grows. Yeah. Tapos having a child, it doesn't necessarily mean having a biological child. Sa kaso ko, sa kaso ng mag-agum, ng mga kaya nga ni Father, kita nga ni kaming mag-agum dahil man kaming children, but we can take care of the next generation. individuals, yes, the generation whom we can treat like children. Okay, so in my case, I have lots of nephews and nieces, and now also mga grand nephews and nieces. So sinda ang parang ang aki ko na, they call me Mama Rose, and then my former students like Brenda, sinda ang naging mga children ko. So even because I'm also Thank you. dahil nagtuturo nga naman ako sa graduate school, mga naging children ko man, mga gurang naman, mga padi, mga madre. In fact, sabi kan sa ruming katamang ka ito, natangaya si Ate Rose ta ang mga estudyante, garo day nakapasar tang mga gurango na nag-aaral pa. So mga sa graduate school kaya. And then of course, write a book. Ang ngunyan, it's not necessarily a printed book, but now we have, messages sa Facebook, sa Messenger, and ang nawawara ng ngunyan, so practice baga kayo. I remember my mom, pag may birthday, may surat siya, handwritten na surat, which is a way of being generative. Namimiss tanong mo niyan, text na lang, HBD pati, so happy birthday, HBD na lang. Shortcut na sana. Tapos so more blessings to, more birthdays to come. MBC na lang, MBC, ayan. So nawawara na so writing a book, kumbaga. So if we can go back to that, magayunon yan na practice. Pagkusa lang pag may occasion, kundi anytime, diba? That is a way of communicating to the next generation. So sa tuyang istorya, so sa tuyang mga values, no? Sa opposite ka yan, so stagnation, being self-centered, failing to get involved with others, not taking interest in productivity, no efforts to improve the self, placing one's concerns above all else. So puro na sana ako, kairak man ako, dahil na akong sweldo, dahil na akong mga barkada ko, daraina, etc. So self-pity na ang maluwas, and dahil nang mag-iiro. So sabi nga ni Pin Kasabago, naka-duster ka na lang, duster ka na. You will stagnate, no? Okay. And then, but the opposite, when we are generative, then magayon ang mga epekto. Then we will have better health,
Yes, sabi nga ni Pin, so she does yoga or mga Zumba, etc. because they believe that such actions are meaningful. Bukod sa ng exercise, but also good food, nutritious food, and holistic approach to health. Okay. And then that will also lead to more positive relationships. So mga lola, mga mauugma, nakasmile, maski dahil tiripo na. Maugma pa. Maugma pa because there is a sense of contributing to the world. Especially nga sa pag-alaga ang mga bakusan ng kaakian, but also friends, visiting your friends. Na halimbawa, dahil na so friend mo dahil na nakakaluwas, dahil na nakakahiro, then time to visit. Yeah. Hindi nga ni ang time na mga classmates sa grade school, high school, nagkatiripon-tipon ta. That's when we find more joy in looking back and then reminiscing and then talking about what's happening now. So yan ang pag-develop kang positive relationships, the benefits of generativity, and then greater productivity. Yung nga nito para sabi ta, teaching, mentoring, volunteering, lalo na ngunyan na mag-election. We have a lot of opportunities to mentor, to volunteer in our own little ways. And then the result is we will have greater fulfillment and joy. Diba? Sa pag-experience kayan sa buhay, sa familia. And some of us are still working. Ako nagtatrabaho pa. I have my second, my second part of my work life because I used to work in Manila. Ngunyan, my husband and I decided na we will pay it forward. We'll go back to our roots. Di na kita sa Legazpi kung saan kita nagdakula na buhay. Diyan naman kita matabang. Okay? So, and it is very fulfilling because we are being able to produce things in different ways and for different people naman, audiences naman. Okay. And then, ini na po, so, sabi ni Father Casubago, na si Eric Erickson and his wife, also a psychologist, realized na day pala nagtatapos sa 8 stages ang buhay. May pang-siyam pala na, no? Igwa palang kipang-siyam, okay, na stage. That is what they discovered when they reached their 80s and 90s. At igwa baga Father sa Psalm 90 ito, no? The span of our years is 70 and 80 for those who are strong. Yeah. Yes. So now they discovered in their 80s and 90s na igwa palan ki 9th stage of development. So where the individuals parang go back, so sinasabi ni Father Casubago, go back, revisit the previous 8 stages, pero baliktad na, no? Pabalik. Dahil iba na ang sitwasyon kan mga seniors, kan mga elderly. So dati nga ni sabi tabaga sa infancy, we develop trust versus versus mistrust. Pero ngunyan, dahil our body is weakening, the elders are forced to mistrust their own capabilities. So dapat kayo ni kontrahon that with the virtue of hope that we can see while there is light, there is hope for a bright light and revelation. Yun ang pig-share ni Joan Erickson, no? Ito pong spirituality siyempre. Kaya nga po pagiling ko ini, the gospel according to Tita Josephine and Tita Edith. Yes. correct. Yes. So they are working so that maski aram nindang the body is weakening, they are still doing something about it, and then being aware of these new limitations, pigiling kung paano tam magamit ining capabilities. Yeah. Okay.
Sa second stage baga, the conflict was autonomy versus shame and doubt. Kunya naman sa ninth stage, sa 80s and 90s kang age, because the elders are now ashamed of their loss of control, they doubt their autonomy over their own bodies. So medyo kaipuhan ang pangon, ang shame and doubt because we do this by challenging, okay? Because what happens is okay, I will share. I remember my mom, nagka-stroke siya, and therefore siyempre medyo na paralyze siya. And so at one point, pigtatabangan ko siya magsangli, magkaagi sapatos. So one time I bent down and I helped her to put on her shoes. And sabi niya nang God, makasupog sa imo nini, ika na nag-arog ka sapatos ako. Samantalang kaito ako nag sa imo, kanaki ka pa ako nagsasapatos sa imo. So there is that sense of shame, nakasupog, ika na nag-asikaso. But we have to assure them that it is just our way of, let's say, giving back, and it's not difficult for us to do that. Okay, and we also give them opportunities na autonomous man giraray sinda, no? Na help them to do things that they can do. Yes, Father. Support them in their autonomy. Bako man na overpower na sinda. Iyo po. So, halimbawa kung kaya, so like my mom, kayang-kaya niya mag-makeup pa. So, yan. So, I reinforce her. Ayan. So, Ma'am Rose, isingit ko lang po dyan sa discussion mo. Sabi niya, tanong ko lang po, sabi kan sir, but now, ang mga lola, madali magtampo. Tapos minsan, parang bata sila. Totoo yan. Madali magtampo. Oo. Siyempre, dahil man ang titampuhan, mas aki, nag-aagi man sa diri niyang stage of development. Oo. Pareho may mga issues. Parehong issue. Yan, iyo po. So, mas aki ang siguro ang responsibility na sabuton mo na, no? Yes. Tapos dai man siya magtampo. Oo. But siguro sa paagi kay behavior, and also kung makauron na na mahinhin masinsinan, ma-explain man na mamaday taka tinawan kay ning pagkaon na inita makulugan sa imong tuhod pag ang kinaon mo. Sa minsan kasi yung bagang pigtatampuhan kan mga gurang. Dahil mo na ako pipakaon. Kasi dahil nalugod ako makaon. So, bako man ma'am sa abot ka ng pakaunon, kundi kung kaunon mo ini, makulugan sa imong tuhod. Pero ini, mas maray ta. Magkaon kang prunes, makatabang yan sa imong digestion. Yan. So, di man nawawara sa paagi kang pag-urulay-ulay. Yeah. Tapos po, so kabaliktaran naman kang stage of inferiority versus industry, wherein ang virtue na na-develop kan earlier part was competence. Ngunyan, dahil before in the industry as a driving force that elders once had is gone. So dahil siyempre sa 80, sa 90, kulang na ang capacity na magtrabaho. Okay? Pero bako man gabos. And here, being incompetent because of aging is belittling and makes elders like unhappy small children of great age. So dahil dahil na sinda nakakatrabaho kimaray, siyempre for someone who has been very busy before, who was very productive, that is a big change, no? And pag daiyan na asikaso kimaray, they would feel na baliwala na ako.
Diba? Kapasiparan na sana. Yan, oo. So, sana matawan taman giraray, kiimportansya ang satuyang mga Opo. nagugurang and kung ano ang sa indang pwede pang ma-share na competence, di tawan ta sindang oportunidad na magamit iyan na competence. Ano? Very good nga ni kita di sa Pilipinas. Ang mga gurang niya ang pasalaw kang pamilya. Yes. Katapos sa Amerika, pigdatapos na naman sa home for the aged. Tama. Yep. Kaya duman sa sa isolation, nagiging isolated talaga ang feeling kan mga elderly sa ibang kultura. They are in the home for the aged na day man nila kapamilya sa mga yara diyan. Correct. Oo. And then ito po sa pang pigbabalikan na life stage, so identity confusion versus identity na dati sa adolescent bagayan. So ngunyan there is a stage of confusion naman giraray sa satuyang mga elderly. Because again, ano na ako ngunyan? Okay? Ano ang status ko ngunyan? Okay? So, dahil na sa mga titulo kong araw ka ini, dahil na sa mga posisyon kong araw ka ini, ano na ako ngunyan? So, kay puhan ma-realize, kan tao kung ano ako without my titles, no? Correct. Correct. Yan. Oo. So, ang pagtao ki importansya kan family, kan mga friends na you are what you are, who you are, regardless of your accomplishments. Yan ang kaipuhantang ipamati sa mga nasa stage na init. Nganing ma-clarify mang giraray sa inda kung sisay sinda ang identity ninda. We are human being, not human doing. Correct. Oo. Dahil di ka nang nagiginibong masyado, you are still you. Di ba po? Oo. Ayan. And then, so what I was saying kasabago na isolation versus intimacy, the years of intimacy and love are often replaced by isolation and deprivation, especially sa ibang kultura, sabi nga ni Father, sa mga titapok sa home for the aged. Okay? And aside from that, dakul na ang incapacities kang mga nagugurang and very much dependent na sa mga aki na kaito nagde-depend pa sa inda. Kaya nga baliktad na ang mundo. So kay puhan manggiraray digdi ipahiling sa inda ang love, which was what we developed in the earlier stage. I-develop giraray ini. Okay? And then sa stagnation versus generativity, which is the 7th stage of work, if it goes satisfactorily, it's a wonderful time to be alive. Ngunyan, once you are in your 80s and 90s, siyempre you have less energy, and for those who are not able to conquer that, may sense of stagnation. Kaya hang ako kay Tita Edith na at the age of 83, naghahanap pa siya makakaagan kan sa iyang energy, which is still there. Dahil sana siya minatukaw. Dahil sana siya pa siya nagbulag sa mga apo. Yeah. kung pwede pa, nagbubukod pa ki mga apo. Totoo yan. Diba? Okay. Basta lang. Yan. Basta lang dahil madasmag sa pagbubukod. Delikado yan. Ingat lang. Ingat lang. Opo. And then, so 8th stage baga, so kasubago sa 65 and onward, baliktad naman niyan, despair and disgust because integrity imposes a serious demand on the senses of elders. But at this time, medyo nagwe-wane na ang senses. Dahil na masyadong nakakadangog, dahil na masyadong nakakahiling, and so there are limitations ng ngunyan sa pagpahiling capacity. No? And although we always say that the older you are, the wiser you are, siyempre,
may deterioration naman yan, especially kung nagkakaigwaki Alzheimer, for example. Then it becomes more difficult. But again, if we as the younger ones give them the opportunity na to tell us their opinion, halimbawa to seek their advice, then magayon manggirara iyan na tita wanta sindak ki onra, no? Ki pag-recognize na igwasindang matatao. But then here naruno man ko sa kuyang mother-in-law. She died at the age of 105. Okay. And one time so sa kuyang sister-in-law nagrani sa iya, sabi niya, "Ma, may problema ako sa mga agi ko, araw kay ni." Sabi kan mama ko, pinadakula ta ka na, tatao ka na, bahala ka na disiplina sa mga aki mo. So that's still a word of wisdom, di ba? Yeah. That's still word of wisdom from her, which then minimizes the opportunity to be in despair and to have disgust. Yan po. So Father, yan ang ipa-share mo. And then sa part of this is retrospection. And then kung siyempre in the ninth state, introspection is replaced by the attention demanded to one's loss of capacities and disintegration. So minsan pag ang focus masyado kang gurang is ay din ako nakadangog, ano pig sarabi nindo pig nagpiglilibak na nindo ako, or ano yan din nindo pipahiling sako. I remember here naman si Dr. Lorenzo. You know him. I think, opo, he is now in his 80s or 90s also. I remember one time sabi niya, ako ngaya bungog na. Kaya, abo na ko mga magparasabing, ano ito? So, kung mag-urulok na yung dami, naulok naman sa nangaya ako. O kung nag-istorya ngaya ako, tapos garo ngayang iba man sa pigiristoryahan, nag-urulok sindan, naulok naman sa na ako. So, here is one who accepts his incapacity and does not have despair because of that, no? Yeah. Ayan po. So, stop sharing. So, last slides yun, ayan. So, maka-urulay girare kita. Yes, opo. Uni si Father Marlon, nangangagda ng pangudto. Ay, maray pa si Father Marlon, bro. Sabi ni Father Marlon, good morning kay Father Moy, together with the beautiful girls. Wow. I'm enjoying listening to you po. Sabi niya, very lively and funny. God bless po, madya mag-lunch na kita sardinas with ginisang upo. Okay. Father, bawal sa kuya ang sardinas, makulugan sa kuyang tuhod. Okay. Iko po kita ipi-play na short lang na video, sharing iniki sarutang listener. Lolo and Apo, tama? Ilingon tada po kung ano yung masasabi tungkol sa sharing. Si Ligaya Bermundo, asawa ni Joaquin, pero wala na pumanang na aking asawa. Pero kahit na kumbaga wala na siya, malaki ang naipunla niya sa aming pamilya, sa aking pamilya. Doon namin minulat ang tatlo naming anak na puro lalaki. Kaya minulat namin sa masayang na. Minsan, hindi nila kami nakita nag-away. Dahil gusto kong kami ang maging huwaran na paglaki nila at mag-asawa sila. Ganon din ang gawin nila sa magiging asawa nila at sa magiging pamilya nila. Gusto ko, yun ang sinabi ko sa kanila na pag sila magkaroon na ng pamilya, dapat kung meron mang hindi magandang nararanasan sa buhay nila bilang mag-asawa, huwag ipahahalata sa mga anak. Para yung mga anak, hindi na mamili kung sino ang dapat panigan. Dapat
Tsaka, pagka yung may problema, huwag paabutan ng umaga na hindi settle yung problema. Kailangan maganda. Pero sa aming mag-asawa, yun talaga ang, kumbaga, may mamalaki ko na wala talaga kaming naging bagay na kung ano pa man na nakita nila na kailangan sila mamili kung sino sa aming dalawa ang may sala o wala. Kaya yun ang naiisip ko. Dapat yun ang pinagmamalaki ko na sa tatlong anak, bagamat mga lalaki, wala isa man sa kanila na nakita ko na yung nag-aaway na nag-aansis ng magsusuntukan ba, awa ng Diyos, wala. Talagang naihubog namin sila sa magandaan at saka sa hindi nawawala yung laging paalaala. Kasi mga bata yan hanggang sa lumaki. Awa ng Diyos na naibigay sa amin ang nararapat na maging bunga ng pag-aarukaya namin sa kanila. Kaya, yun ang pinagpapasalamat ko. Kahit lalo na pang ngayon na wala na si papa nila, wala lang ang lolo ni na Harvey, na kumbaga hindi nawawala sa akin yung gabay niya. Yun ang pinagpapasalamat ko. Pagdating naman sa yung kung paano sila naging mahilig sa pagtugtog. Sa lahi, yun kasi kami lahat mahilig sa pagtugtog. Ako mismo yung pinakamasigasig na matuto sila sa pagtugtog. Ang totoo niyan, wala kaming kakayanan kumbaga magkaroon ng mga instrument. Nakakita ko noon ng nagpa-practice ng mga pagtugtog. Hinila ko itong tatlong anak doon. Sabi ko may panonood tayo. Hindi nila alam kung ano. Nasurpresa sila. Sabi si mama naman, ano lang pala, halatugtog lang yun. Sabi ko kasi, gusto ko maging ganun ka mo paglaki mo. Awa ng Diyos naman. Tsaka yan, tiyaga talaga. Pag-umpisa na, lalo na nung si Arman na ang nahilig. Kita ko na, si Arman ang mahilig sa pagtutugtog talaga. Tapos ito na si Buot, narigaluhan naman kami dahil kay Buot, yung bunso ko, narigaluhan kami ng drum set ng isang ganot. Drum set na lang naman na hindi masyado kumpleto, pero okay lang, pero ipapasalamat ko na yun. Doon na, tapos nakabuo na ako ng bandang mga bata. Yun na ang sabi ko sa asawa ko, makakabuo ako ng banda ng mga bata. Sabi ko, saan ko kumuha na? Sabi ko, yung mga klase ni Arman, nagpunta dito. Narinig kong nagkakantahan sila. Doon nabuo ang isip ko na, sabi ko, bubuuhin ko ito total, andyan, may mga gamit. Kaya nakabuo kami banda ng mga bata. Yun ang Kaya sa ngayon, eto naman, yung anak na ni Arman, minana na nila ngayon. Hanggang sa ngayon, si Harvey naman ang apo ko na. Apo ko na ngayon ang Kaya, yun nga sinasabi ko sa mga kaibigan ko, sabi ko, maski sa kanila, mamatay man ako, meron akong naiwan sa kanila na hindi rin naman nila malilimutan na yung maging masaya lang palagi, kakantahan, lahat. Wow, yan naman ang mga apo. Mga apo Banda mananggadan, Tipayon man siya. Rondal yan nag-perform sa DZGB. Ito, parang mo, DZGB ang picture niya. 1963. Di pa ko namon nagkaya. Well, isa sa mga pinamana ni Lola or yung lagi niya sinasabi is that kahit anong mangyari,
dapat positive lang tayo sa life. Dapat masaya lang tayo palagi. And yun, sa family namin, dapat as much as possible, we need to help each other out. Kasi yung try at the end of the day, yung family mo yung babalikan mo eh. Tapos, nung buhay pa nun si Lolo, silang dalawa, ayun, kitang-kita mo naman talaga sa kanila na never ko sila nakita mag-away in front of us. Siguro may mga internal conflict, pero good trait kasi is that hindi talaga sila nagpapakita sa amin. Kasi kung ano talaga yung pinag-aaway yung kasama, dapat ayusin nyo yan na from at home. Lagi niya sinasabi sa amin. And yun, lagi niya din sinasabi na malalangin sa Diyos kasi siya lang yung namin, pinakaunang malalapitan. And dapat ikipan namin yung faith sa Kanya na kahit anong mangyari, talagang tutulungan tayo ni Lord sa mga struggles natin in life. Yun. Sa music naman, napakalaki ng influence ni Lola for me kasi si Lola kasi ang pinakaunang nagturo sa akin mag-gitara. That was way back 2010. After mag-graduate ng elementary, nagpaturo ako sa kanya ng mga basic basic guitar chords kasi si Papa noon medyo stricto kasi eh. So nung bata pa kasi ako, medyo napapagalitan ako. So si Lola talaga yung nalapitan ko. Kaya siya sa akin nagtuturo noon. And yun, maganda talaga yung naging bunga din kasi it's also a living sa amin kasi nagagamit ko siya to pay gigs, to earn money, to help my family, which is yung ginagawa din dati nila Lola, nila Papa. So namana din siya sa amin. So we hope to continue it to the next generation kasi maganda din yung nakikita. And sa mga friends ko din, nagagamit ko din siya to maging masaya. So kahit during inuman, tugan. So maganda siya. And napakalaki ng impluwensya ng lola ko kasi sa family talaga nila, talagang nagraran talaga yung music. Simula sa kanya hanggang sa ampo kasi sila magkakapatid na talaga sila magagaling sila kumanta, tutugtog sila. So yun, magandang lumaki sa isang family music oriented na family. Alright. Very good. So, ano pa mo ang realization mo naman sa nailing tang video? Magayon nun baga. Magayon na itong bedyong ito. Ito naman talaga pinapahiling. So mga discussions dinilive out nila. Yeah. Kasi Lola Edith, Gabos, masasabi niya, so magayon nung po ini na kung hilingon ta itong topic tangon yan, eldering. Yeah. Ito mga eldering, pwedeng sa mga gurang. Apo. Pero itong aging creatively and meaningfully. Para sa Gabos. Yeah. Para sa Gabos, dahil man kita kinakipuhan maghalat pang maging 83 kita. Para sa Gabos. Na Gabos kita aging, we have to age creatively to create our world, to create ourselves, to create others, to create our society. Yeah. So that we can find meaning. Yes. Ma'am Rose, ano po ang kwan mo duman ang sa imong opinion base po sa nahiling tang video kasi bago bilang sarong psychologists. Base po naman sa mga slides. Magayunon ang kwento ni Lola. Oo. Nahiling ta talaga sa iya ang successful resolution of the conflicts. Yeah. Iba-ibang stages of development. Mading mo sa iya ang pigapuntang integrity dahil pag nag-reflect siya, nag-look back siya, nahiling niya ang sarong buhay niya pano ki satisfaction, ki peace and gratitude, no? Yan ang pigapuntang integrity. And mahiling naman dyan, ang pig-upod man ni Joan Erickson, which she got from another social scientist, ang pig-upod na Gero Transcendence. Yeah. Ano yan? It's a greater awareness of her own connection with others, with the universe, and nahihiling niya, she does not break her ties from the past,
ties with the past, and yaon yan, she's very much still in the present, and yaon pa ang sa iyang paggiya sa iyang mga apo for their own generation. Kaya magayuno na example ining pinahiling tabi nindo na kwento ni Lola. Opo. Yes, Ma'am Brenda. Talagang ligaya. Yeah, tuloy ang ligaya. Lola Ligaya. Ligaya Ayun. Bermundo. Oh, okay. Oo. Apo Harvey, bidbid ko ni si Harvey Bermundo So apo ni Lola. Mga pamilya talagang para banday, hindi parang istorya kang buhay ninda. Ma'am Brenda, Tita Pin, ano ni? Cha Edith? Apa? Okay. Ano po, bilang ikasaro man na po na 83 years old, ano po masasabi mo duman sa naging contribution po ni Lola Ligaya? Mga yun na istorya ng buhay na dapat pangarugan. Siya, maski araw na kain ang edad niya, apresyado niya pagsugabos na pigigibo kan sa iyang apo, kan sa iyang So looking back, na ano niya na mahalaga pala sa iyang pig tukdo duman sa iyang mga aki. Yeah. Ito man, pig baba man kan mga aki sa iyang mga apo. Pag sabi ba kung ano ang dinakulaan mo, pa-reflect duman sa iyong aki, marasa dun sa ako mo hanggang pagod sa ako sa tuhod. Kung kaya pa. Pati apo sa tuhod. Ano ba nga na apo sa ingrown? Si Tita Pin, karon na hiling ko ang direksyon ni Tita Pin. Ayaw man so pagigibo niya ngunyan sa sayang mga apo, di ba? Nariparo ko sa Taramon duman. Na dadagitan da siya kang papa niya daang pasensya. So nagduman sa lola. So, nailing ko ang importansya man kang presence tagila yon. Kasi kung kita baga, kari ang pasensya ta, ura ba, tapos we are there to enjoy na lang tapos, kaya kung minsan, hindi kita masyado nagdadagit kasi we give that part to the parents na tuya na lang, so pag-enjoy sa inda. Kaya siguro na feel ito kan ako, kaya nagduman siya kay Lola imbis na kay Papa. Kasi kung minsan suka pa kaya, dakon pa ang pig-isip ng iba, siyempre dakon pa siyang responsibilities. Whereas so Lola is just there to, parang, ano ba, sabihin ko, spare tire, ay hindi naman kaya. So, there, to help, wherever, like mga children ko, wherever they want me to be, nandun ako. When they need help, when somebody is sick in the family, I stay with them. And when somebody, like an apo, parang likes to hug me or embrace me, sabi niya, sleep with me, Lola. So I do. Nagpupunta ako because you have to respond to their needs. Kasi that's the time na they call for love. Siguro. You have to be responsive talaga. Opo. Thank you, Tita Pin. Ma'am Brenda? So, I feel grateful and heartfelt, very thankful naman sa apo. But dahil mo talaga so mentoring talaga kan Lola, no? Dahil na mo pero mga silent workers na niya sa harong asip baganged ay sinap ng intindi masyado, pero the impact na nag-create pala sa apo, nakulaon. Kaya I feel grateful na nagkataram itong napapatiri ay niya ako, so ini apo nagkataram siya, gini mo kan Lola sa iya. It's something that we have to think about the role of our role as grandparents, no? Kung ang role masisabi nga ni sabi ng Antipin na spiritar, and yet pag-abot sa apo, grabe impact. Effective, may impact May impact. The mentoring is there and I saw that mentoring and very thankful ako naman sa Lola also. Yes. So, Lola Ligaya, Bermundo. Lola Ligaya. May ligaya. May ligaya talaga. and of course, she in-acknowledge niya, bako lang siya, but yung partnership niya with her husband. Yan, correct. And one thing na magayon duman, there was something that binds them together, ang music. Diba? Yes. It's something that binds the family together. Gayun nun. Yep. Pareho man sa Indo, family nindo sa music and intellect. Iyo baga po. So pamilya niya pala, nag-entra pa sa DZGB contest, Rondalya contest. Iyon. Ito pa. 63. Dapat pala naman may t-shirt ito, Renza.
May connect Yes, pa pala tawag na sa rin. May Discord. t-shirt pala yun. Okay. Alright. Sabi po kan mga viewers na sa Facebook, sabi ni Romeo Candano, I continue monitoring via FB Live and radio program. Very informative discussion that we can learn from others, seniors like me. At least it is an additional lesson to be shared to all seniors. Thanks a lot for this program. Alright, thank you po sa mga reaction. Dakulong kita mga salamat reactions. po Ano? Ako nga ni, Padre Tabi, learning man ako sa mga discussions na ngunyan. O, Henry, abo ko pa lampason. Ay, hani ito so chat. Abo ko pa lampason ini bata sa ano ni, sa Paris ini. Sabi niya, Opo. sa Ma'am Rose, well listened po. Worth listen po ang discussion niyo. Pwede po ma-share ang discussion. Pwede po ma-share ang discussion. Tagalimagayon iniikandak sa parokya ng barangay ang topic. Very good. Ako po pala ang commission chair kan Paris Commission on Social Concern digdi sa Sacred Heart Mission sa Kabasan. Wow. Magayon baga. Of course, if you need this tape, just let us know. Pwede ma-i-share po ini. Yeah, opo. Sabi ni Ms. Karen Saunar, very informative, meaningful, and interesting discussions, appreciating the wisdom of not so young, opening my mind and heart more for the elderly, and loving my Lola Betty more. Thank you, DZGB, and to the speakers. Yan. It is true if this generation can adopt those good moral and right conduct as of this moment, it's hard to discipline if a child in terms of saying good ways. All right? O bueno. Siguro Padre Moy, tabi. Salamat tunon, magayon. Thank you so much. Salamat tunon sa satuyang mga resource persons sa gabos na dawa sa mga nag-text, sa mga nag-reaction. Salamat tunon na maray. This is also very informative. Bako sa nasa kuya, kundi very transformative man siguro. Yes. Okay. Salamat tunon po. Siguro po gadang kutaki mga parting words po ang satuyang mga resource person para po sa tuyang mga listeners and viewers ngonya na pagka-udto na. Inotunta po si according to age tabi Father Moy, according to random pa ba sana? According to me. Okay, si Tita Pin po, Tita Pin Lee. Go ahead po. Parting words please. Tita Pin. Thank you very much for having been part. Yes. Thank you very much for having been part of this very informative discussion. And nariparo ko si Ma'am Edith, dating president sa St. Agnes Alumni. Yes. And si Ma'am Brenda, na officer. And of course, si Ma'am Rose. Gawos pa lang kita Agnesian. So maybe at this point, we can give also credit to the Benedictine education that we have that have been imbibed in us. The exposure to being religious and to spirituality siguro. And of course to our parents na we have to give credit to our parents also who raised us properly siguro. We give credit to them. Remember them. Especially All Souls Day. So kami pasinda. Kasi connecting with the souls pala is very important also. Yeah. Oo. Kasi grabing tabang ninda at this point. So anyway, pagharayo na naman kita, baka ibang topic na naman yan. Okay. So Father Momo, we always look forward to kung ano po ang kaipuhan mo sa mo. Always present. So like Samuel, here I am, Lord. I listen. Thank you po, Tita Pin. Thank you very much. Si Kwan po, diba kita sa satuyang pinaka-senior? Ako kaya, pardon me please. Ang apon ko kaya kay Chay dito, ini ka family, kung may kasabay-sabay ko permini kay Tupay. Ang apon ko talaga saya, Father Momoy, Chay Edit, Manila. Alright. Chay Edit, go ahead po. Okay. Gusto ko magpasalamat sa DZGB sa invitasyon na maging parte kay ining rolay tang niya na aldaw aga na
abot na nga ni kitang udto kayo. May maabot po sa imong panguntuhan dyan, Chedit. May maabot sa imong panguntuhan. Ayun, deliver po kan mobile. Nagpandis po nila si Ma'am Brenda ang panguntuhan. Nadagog kong mga tutaramon. Talagang magayunon. Full of wisdom kamugabustaki na ano. Kuya lang, nakulaon na oportunidad na makaiba ko tabi ka mo, si Ma'am Brenda, si Ate Rose, si Pin, dati ko nang kaiba for a long time sa St. Agnes Alumni Association. Nagkabitan na kami for 9 years na naging presidente ako. Then, si Father Momoy na idol kantugang ko, si Simon Tabi. Yeah. Para day ko malingawan. Salamat Tabi sa mga pangadji mundo. Opo. Sa pagduman, paghali ka sa kungtugang. Lawen ko. Gusto ko po i-inform ka muna. Dahil pa po nagbabalik dito sa iyang access. Sabi pa ang sa tuyang travel ban. Yung mga aki gusto man mag-uruli TV na makaiba tabi ka mo sa mga sa iyang mga kaiba, sa simbangan, sa politika, sa babos na mga pamilya. Dakilaon na oportunidad na makapaghiras kandiit na naaraman ko tungkol sa topic na i-discuss na. Ini tabi, sarong dirumdum ko sa sakong buhay na once upon a time, naging parte ako kaini magayunan na discussion na sa tuyang tigiras. Kasi ang sabi ko sa mga aki ko, kung ano man ang naukudang ko, yan dahil sa tuyang pagmaliugot, sa pagsaw sa kuya at Marin Edukasyon kan Benedictine Sisters kasi tanaw ko lang ko sa sakuyang magurang sa sakuyang mga tiyo at buda so mga tugang ko apat tabi yan na lalaking tugang ko so lakong babae kaya apat ang harigi ko na mga makusog kaya nagpapasalamat ako sa mahal ng Diyos sa pinaawan ako kibuhay na araw ka ini na nakaabot ako sa edad na ini na nakipag-huron-huron ko ako. Yan, sabi ko lang tadi, family is forever. Yeah. Let's love our family. Yes. Maski na puro paano, dekta tabi mga sabi na maraot ang pamilya. Dai, love your family with God's grace. Let God be the center of your family. Thank you. Amen. Thank you so much po. Salamat tulog. Chedit Manila. Alright. Doon po kita mga tugang kay Ma'am Rose Clemenia, Dr. Rose Clemenia. Go ahead po. Yes, thank you po, Father Henry, and sa tuyang mga co-analysts mo niyan, Cha Edith, Brenda, and Pin. Enjoy yun ako sa satuyang pag-urulay na ini. And bako sana ining parang theoretical pero nahiling tananggad ang application ka ini sa buhay. And ang masasabi ko sa mga naka-retire na o ma-retire pa sana, life does not end with retirement. Correct. Sabi tangani kasahapon ka nagmiriting kita sa retirement means changing tires. So dito nagibuhon dito na magibo so dati tang gigibuhon pero pwede pa kitang maka-contribute. So magbiling lang kita kung paano kita makatabang sa iba. And kung igwa sa education na saying na no child left behind, sana sa ngunyan sabihon taman, no senior left behind. Yeah. All right, amen to that. Thank you. Ma'am Brenda. Yes, ako naman, thank you very much sa Gabos, sa Endo Gabos, Father Momoy, Madam Rose, Auntie Pin, Tia Edith, sa pag-acceptar ka ining pagyaon digdi sa program na ini, sa participation nindo, naugma ko kami naugma ko marina. Ay, salamat pala. Maray man isura impact may mga nining programa na ipara-discuss mi na Father Momoy. And also, well, thank you very much. And before I end also, syempre, di man matapos may TikTok challenge mo kita. Yeah. Mapuna po mo niyan, TikTok challenge. May just, baka gusto mag-train sa edit, pwede. 30. Oo. Eh, syempre, di man mo wala sa paka-active ta, no? TikTok. Sabi nga ni brother mo, iba mo sa ako, iba mo sa ako. Di ba kita mo kain.
And also, matapos kayo ni, mga alas 2, matapos na yung program, i-reply tapo ni sa Ayala. Thank you, Ayala, sa iwan kitang lead wall duman. We're going to air this there. And duman sa SM. Duman po sa activity air kay Ayala and duman sa food court sa SM. Na i-wish, so we pag-araray kita ini. Agad sa mag-closing. Salamat po. Thank you so much, Ma'am Brenda. Sa muya pong presidente sa PBN Broadcasting Network. Father Moy, bago ka po magtawagan sa imong parting boards, 7 ang text ko, 7 digdi sa Globe, pero ito, 11 digdi sa Smart, so schedule databi kang healing akuan mo sa Facebook Live, healing mas mo. 6:30 in the morning, Monday to Saturday. Apo. Monday to Saturday, 6:30 in the morning. Alright? Tapos 5 o'clock in the afternoon, so live streaming Saturday. Yeah. Yan po. Mag-join po kamo duman. Hanapon lang po ang Mary's Healing Sanctuary. Tama, Padre? Iyo po. Sa Facebook. Alright? Bago kami magpaaram tabi, sabi kan texter tayo, Henry and to all the idol panelists, magayunon po ang topic nindo. Sobrang relate po ako, tanagdakula po akong para uma. Thanks God, nakaabante man sa buhay, unsing magturugang, pero until now, very close po kami. Pwede po mag-request kung pwede mag-sit-in dyan sa mga youth leaders para ma-enhance and ma-share ang kabataan, ang arog kaan na mga ugali na dapat ipadagos now po. Thank you and God bless. Very good suggestion. Thank you po Salamat po marami. Thank you. Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Marahin na pagod-tuan po sa inyong gabo sa pangaran po ni Tita Pinley, Josephine Lee, ni Dr. Rose Marie Clemenia, Ma'am Brenda Locsin, si Mrs. Edith Manila, and of course, Father Momoy Borromeo. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Salamat po. Goodbye. Stay alive. Mabuhay. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Sa ito pong madadangog ngunyan, iyo po ang Healing Mass. Kaya po si Reverend Father Efren Momoy Borromeo. Live, nakahali po yan naman sa simbahan sa Lidong Santo Domingo. Mary's Healing Sanctuary. Mula sa ilang ay tinawag ng Diyos, bayang lagalag, inaginang lubos, pagkat kailan may di papabayaan, minamahal niyang bayan. Bayan umawit ng papuri, sapagkat ngayon ika'y pinili, isang bayan, isang lipid, isang Diyos, isang hari. Bayan umawit ng papuri, bayan umawit ng papuri. Good morning, everyone, and welcome to our Eucharist. We're offering this Mass in honor of Our Lady, being Saturday today, and also in thanksgiving by the DZGB Corporation and staff on their 63rd anniversary. We will now gather in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. My dear brothers and sisters, let us now acknowledge our sins and so prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries.
I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and to you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Lord have mercy. Lord have mercy. Lord have mercy. Christ have mercy. Christ have mercy. Christ have mercy. Lord have mercy. Lord have mercy. Lord have mercy. We're offering this Mass for Emerson, Ben, and family, for the healing and thanksgiving, for the intention of the high school Divinians, batch 24, 25, and 26, also for the souls of Maria Salome and Joselita, Leia, Eugenio, Ines, Celestina. Let us pray. Almighty ever-living God, grant that we may always conform our will to yours, and to serve your majesty in sincerity of heart. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Please be seated for the readings. The Spirit of the one who raised Jesus from the dead dwells in you. The first reading is taken from the letter of St. Paul to the Romans. Brothers and sisters, now there is no condemnation for those who are in Jesus Christ. For the law of the Spirit of life in Christ Jesus has freed you from the law of sin and death. For what the law, weakened by the flesh, was powerless to do, this God has done, by sending his own Son in the likeness of sinful flesh, and for the sake of sin. He condemned sin in the flesh, so that the righteous decree of the law might be fulfilled in us, who live not according to the flesh, but according to the Spirit. For those who live according to the flesh are concerned with the things of the flesh, but those who live according to the Spirit, with the things of the Spirit. The concern of the flesh is death, but the concern of the Spirit is life and peace. For the concern of the flesh is hostility toward God. It does not submit to the law of God, nor can it. And those who are in the flesh cannot please God. But you are not in the flesh. On the contrary, you are in the Spirit, if only the Spirit of God dwells in you. Whoever does not have the Spirit of Christ does not belong to him. But if Christ is in you,
Although the body is dead because of sin, the Spirit is alive because of righteousness. If the Spirit of the one who raised Jesus from the dead dwells in you, the one who raised Christ from the dead will give life to your mortal bodies also, through his Spirit that dwells in you. The word of the Lord. Thanks be to God. Responsorial Psalm. Let our response be, Lord, this is the people that longs to see your face. Lord, this is the people that longs to see your face. The Lord is the earth and its fullness, the world and those who dwell in it. For he founded it upon the seas and established it upon the rivers. Lord, this is the people that longs to see your face. Who can ascend the mountain of the Lord, and who may stand in his holy face? He whose hands are sinless, whose heart is clean, who desires not what is in vain. Lord, this is the people that longs to see your face. He shall receive a blessing from the Lord, a reward from God his Savior. Such is the race that seeks for him, that seeks the face of the God of Jacob. Lord, this is the people that longs to see your face. I take no pleasure in the death of the wicked man, says the Lord, but rather in his conversion, that he may live. Let us honor the Holy Gospel. Open our minds and our hearts for the proclamation of the Holy Gospel according to St. Luke. Glory to you, O Lord. Some people told Jesus about the Galileans whose blood Pilate had mingled with the blood of their sacrifices. He said to them in reply, "Do you think that because these Galileans suffered in this way, they were greater sinners than all other Galileans? By no means. But I tell you, if you do not repent, you will all perish as they did. Or those 18 people who were killed when the tower of Siloam fell on them, do you think that they were more guilty than everyone else who lived in Jerusalem? By no means. But I tell you, if you do not repent, you will all perish as they did." And he told them this parable. There was a person who had a fig tree planted in his orchard. And when he came in search of fruit on it, but found none, he said to the gardener, "For 3 years now I have come in search of fruit on this fig tree, but have found none. So cut it down. Why should it exhaust the soil?" He said to him in reply, "Sir, leave it for this year also, and I shall cultivate the ground around it and fertilize it. It may bear fruit in the future. If not, you can cut it down." Brothers and sisters, the Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Again, good day. Itong parabang action parables po ito eh. Kasi some people were telling Jesus of the two disasters
Una, yung parang sasabihin natin na man-made disaster. Kasi ito si Herod, sa kanyang sacrifice, si Pilate, sa kanyang sacrifice, idolatrous sacrifice, definitely nagkaroon ng tinatawag po nating ritual killings of the people. And the people consider that as, makasalanan kasi ang mga taong yan. Kaya kinokondem, hindi lang yung killing, kinokondem yung mga biktima. And also, of course, the natural disaster also. Para pong ganun, kaya ngayon, maraming mga nagsasabi na, mga namatay yun kasi sa COVID. Kasi makukonsider ba natin na yung mga biktima ng COVID-19, sasabihin natin na mga tao din ito, mas makasalanan kaysa atin. Kaya sinasabi din dito ni Jesus, by no means. But I tell you, if you do not repent, you will all perish as they did. Ang pinupunto po dito, yung repentance. Ang pinupunto dito ni Jesus is, kagaya nitong sa fig tree, na for 3 years, pabalik-balik siya, walang bunga. Ang fig tree ito, nagsisimbolize ng Israel. Na for 3 years, ang ibig sabihin ng 3 years, yung panahon ng mga patriarchs, yung panahon ng mga propeta, at ngayon panahon ni Jesus, na greater than all the prophets, and yet walang ibinubungang pagbabago, walang repentance. Parang sinasabi, kaya kinakailangan i-cut off na yung fig tree yan, putulin na yan. Pero ito naman pong gardener, who is also representing Jesus himself, full of mercy, sinasabi niya, wag muna, pagbigyan natin, 1 more year, I will manure it, I will fertilize it, I will dig around it, para pagbigyan natin na baka magbunga for this year. Ito rin po para sa atin ngayon. Para sa atin ngayon, we can really say na itong fig tree ito can really represent all of us. Na binigyan tayo ng Panginoon ng maraming gifts, maraming biyaya, lalong-lalo na sa atin ngayon dito sa Pilipinas. For 500 years, we were gifted with His faith. For 500 years, lahat ng biyaya ng mga biyaya ng mga misyonero, biyaya ng mga church renewal, ano ba ang binubunga natin? Nagbubunga. My brethren, that these my and your sacrifice may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands, for the praise and glory of His name, for our good and the good of all His holy church. Grant us, Lord, we pray, a sincere respect for your gifts, that through the purifying action of your grace, we may be cleansed by the very mysteries we serve through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Father most holy, through your beloved Son Jesus Christ, your Word, through whom you made all things, whom you sent as our Savior and Redeemer.
incarnate by the Holy Spirit and born of the Virgin, fulfilling your will and gaining for you a holy people, he stretched out his hands as he endured his passion, so as to break the bonds of death and manifest the resurrection. And so, with the angels and all the saints, we declare your glory, as with one voice we acclaim. Indeed, truly, O Lord, the fount of all holiness, make holy therefore these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread, giving thanks, broke it, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it. For this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. When we eat this bread and drink this cup, we proclaim your death, O Lord, until you come again. Until you come again, we proclaim your death, O Lord. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that, partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world. Bring her to the fullness of charity. Together with Francis our Pope, Joel our Bishop, and all the clergy, let us now remember all our dear ones who have passed away from this life. Members of our families, relatives, and friends, those who have recently died. They are all our brothers and sisters who have
have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy, welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, the Blessed Joseph, her spouse, blessed apostles, and all the saints who have pleased you throughout the ages, may merit to be co-heirs with eternal life, may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, and with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. The Savior's commands, and formed by the divine teaching, we dare to say, Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you." Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let's have it said now, the sign of peace. Peace be with you. Who takes away the sins of the world, blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed.
Spiritual Communion Prayer. My Jesus, I believe you are present in the most blessed sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot now receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and I unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. The body of Christ. Amen. Let us pray. Grant, O Lord, we pray, that benefiting from participation in heavenly things, we may be helped by what you give in this present age and prepared for the gifts that are eternal through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. And through the intercession of a Blessed Mother and Saint Joseph, may Almighty God bless you, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Go in peace. The Mass is offered. Thanks be to God. Susunod po natin ngayon ang healing session. Now let us invite and then be aware of the presence of the Holy Spirit within us and among us. Come, Holy Spirit. Come,
bestowed on us. In your loving mercy and compassion, help us that we may be able to live up to you, our sick brothers and sisters in my right, that you heal their illnesses, and whatever sicknesses and other infirmities they may have. We beg you, Lord, heal them, heal us, bless us and strengthen our faith. Help us, Lord, have mercy on us. All these we ask in the mighty name of our Lord Jesus Christ, your Son, the divine great healer, and through the intercession of our Blessed Mother Mary. Amen. Let us now pray for the persons on our left. God of glory and power, bless all those who put our trust in you. Enlighten us with your word, for you called us out of darkness. Let my brothers and sisters to my left be not separated, our faith in you. Give us strength to fight temptation and protect us from evildoers, and heal our infirmities in body, mind, and spirit. All this we ask in Jesus' name, our Lord, and through the intercession of Mama Mary, Our Lady of the Most Holy Trinity. Amen. Now may we ask you to please pray over us. Heavenly Father, you watch over heaven and earth, watch over Father Momoy and Father Blood, and all the priests, as your son's chosen one, a servant and shepherd. They are our guide in our spiritual growth, and may they always abound in works of faith, hope, and love in your service. Protect them from evil and temptation. Grant upon them the blessing of God of good health in body, mind, and spirit. May they faithfully perform their ministries in accordance to your will. All this we ask in Jesus' name, our Lord, Redeemer. Amen. To those of you who are celebrating this Mass online, you may want to touch the screen of your gadget as Father Momoy and myself will pray over you. May the Lord bless you and keep you. May He show His face and have mercy on you. And may He show His countenance in you and give you His peace, blessing, and healing. To you and to the members of your families and friends, and those who have asked us of our prayers. We ask this in the name of Jesus the Lord. Amen. Amen. Glory. Let us praise the Most Holy Trinity. Glory be to the Father. Glory be to the Son. Glory be to the Spirit. Now and forever. Amen. May the Lord's mercy, compassion be with you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Radyo Balagon Kaito, DZGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan.